you for the highest post in the land. Sa pangunguna ni Pastor Apollo C. Hibuloy, ang aming honorary chairman, nagkakaroon tayo ng senatorial debates. Ito ay may layunin na matulungan at magabayan ang ating mga kababayan sa pagkilala sa mga kandidato sa halalan ngayong 2022. Ito ay kakaiba. Before anything else, it's my privilege. No? It's an honor for me and a great privilege to be part of this. Tignan lang muna natin ha. Nagsisimula pa lang eh. Live po tayo sa Facebook at saka sa YouTube, sa JFMO Philippines, saka sa Reaksyon TV. Magandang hapon po sa inyong lahat ha. Gagawa tayo ng reaction mamaya. Yung mga reaction nyo dyan, isabay nyo na rin. Kasi alam nyo, para sa akin, ang SMNI lang ang pinakang magandang gumawa ng debate. SMNI na inorganize yung ganitong mga okasyon kasi talagang dapat malaman natin kung ano ba ang mga hangarin plataforma ng mga tumatakbo ngayong 2022. Our honorary chairman, Pastor Apollo C. Hibuloy, has chosen the best place or the best accommodation na meron tayo sa Pilipinas. Kaya dito tayo ngayon sa Academy. On behalf of the management and staff of Okada Manila, manood po tayong lahat, tutukan po natin ang debates na ito para po maging gabay natin sa pagpili ng mga karapat-dapat, deserving na candidates at maging leader ng ating bayan. Gusto natin dito na malaman ng taong bayan sa SMNI, ang ipipresent nila is the platform of government na kanilang gagawin. Yun, doon tayo. Walang personalan dito. Ang hirap ayusin. Ayan yung mga nasa Facebook po, like at saka share po tayo. Maraming salamat. Live din po tayo sa Facebook, sa Bird Facebook page, tsaka sa Reaksyon TV YouTube channel at JFMO Philippines. Ayan, ito pong video natin ay courtesy to SMNI at sama-sama po natin bigyan ng reaksyon yung kanilang gagawing debate para sa senatorial debate. Mula sa Sunshine Media Network International, ang kauna-unahang senatorial debate ngayong halalan 2022. Live mula sa Okada, Manila, the best integrated resort in the Philippines. Ang ganda nung ano, no? Ang ganda nung ano nila, oh. Wow. Saan ka pa? Ayan. Yan, shoutout po sa inyong lahat, ha? Habang nag-ano pa tayo. Shoutout muna sa inyong lahat. Shoutout po kay Margie Kaiser, kay Bot Makuchen, kay Jocelyn Herrera Pro Filipino. Maraming salamat. Kay Rion Jeong Bishop ng Facebook, Chris Vidal ng Facebook, Richie Daroy. Maraming salamat. Mabuhay Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayan sa buong mundo. Welcome back sa ating SMNI Debates 2022 live na live dito sa Okada, Manila. Hati pa rin sa inyo ng Sunshine Media Network International, katuwang ang ALB Events International at ng The Manila Times. Ako, si Kyle Selva. Matapos nga ang matagumpay na first SMNI Presidential Debate kung saan milyong-milyong mga kababayan natin ang nanood, natuwa at naliwanagan sa mga plataforma ng ilan sa ating presidential candidates. Ngayong gabi naman ay sabay-sabay nating pakinggan
at kilatisin ang mga nagnanais pumanday ng mga batas sa Senado para sa sambayan ng Pilipino. Ako si Ina Mortal. Live na live tayong napapanood ngayon sa buong Pilipinas at sa buong mundo via Free TV Channel 39, sa Digital TV SMNI News Channel, sa Sky Cable, Signal at iba pang cable TV affiliates nationwide. Napapakinggan din po tayo sa 17 Sunshine radio stations sa buong bansa. We are also seen live worldwide through the internet via different media platforms sa Facebook, YouTube via SMNI News at Sunshine Radio accounts. Bago po ang lahat ay nais naming pasalamatan ang Honorary Chairman ng SMNI, Reverend Dr. Pastor Apollo C. Kibuloy sa pagbibigay ng ganitong uri ng debate na laan po ng SMNI para sa bayan. Ito po ay para maiangat ang antas ng kamalayan ng bawat Pilipinong boboto sa susunod na mga pinuno ng ating bansa. At maswerte muli tayo ngayong gabi dahil makakasama na naman natin ang mga batikang panelist mula sa iba't ibang larangan ng sambayan ng Pilipino para sukatin ang mga pangakong pagbabago ng mga nagnanais maging senador para sa bayan. Kyle, kilalanin na natin ang ating senatorial candidates ngayong gabi. Nagtapos ng political science sa University of the Philippines at nakabuka siya sa UP College of Law. Kumuha rin ng bioethics sa UP College of Medicine. Unang nagsilbi sa Korte Suprema bilang Judicial Staff Head sa Office ni Chief Justice Artemio Panilan. Matapos ang ilang taon sa Judiciary, pumasok naman sa Legislative Department at naging Chief of Staff ni dating Senador Miriam Defensor Santiago. Naging bahagi rin siya ng mababang kapulungan sa halos isang dekada at noong 2016 hanggang 2020 ay naging USEC ng Department of Budget and Management. Mula sa kanyang karanasan sa iba't ibang sakay ng pamahalaan ngayong 2022 national elections, sasabak sa pagkasenador bilang independent candidate, Attorney Agnes Joyce Belen. Tumatakbo pa lang senador to. Kilala niyo ba to? Si Belen? Alam ko mga Belen, mga Degree at Juris Doctor sa Ateneo de Manila University, isang labor leader na hibubog ng panahon sa iba't ibang issue sa hanay ng mga manggagawa. Isang abogado na naistugunan ng samot-saring problema ng mga ordinaryong mamamayan. Kaya naman ngayong halalan, nais niyang kunin ang tiwala ng bawat bobotong Pilipino na siya inuklok sa Senado. Mula sa Partido Lakas ng Masa, Attorney Reaksyon, Luke Espino Jr. Gaano kaya katagal to? Ang dami nila, no? Of Santo Tomas at iba't iba mga graduate studies ang kanyang dinaanan. Program Director ng isang graduate school at may-ari ng isang review center. Isa rin broadcaster at negosyante, isang lisensyadong guro at doktor ng edukasyon. Sa unang pagkakataon ay sasabak sa politika upang maging mambabatas. Tumatakbong senador mula sa Aksyon Demokratiko, Carlito Carl Balita. Ito si Carbalita, kilala ko to. Ayan. Yan, kilala ko yan. Ako lang ang hindi kilala niyan, Carbalita. Nagtapos ng criminology sa Universidad de Zamboanga at ng master's degree in public administration sa Manuel L. Quezon University. Tumanggap din ng honorary doctorate degree in humanities. Kilalang Muslim businessman na hawak ang ilang mining and trading companies sa Pilipinas at ibang ating bansa. Unang tumakbo sa pagkasenador noong 2016 at 2019 pero hindi ko itong makapasok. At ngayong halalan nga ay susubukan muli na maging senador. Mula sa Workers and Peasants Party, Labor Party of the Philippines, Sharif Ibrahim Albani. Ma'am Gemaline Silda ng KSA, maraming salamat po. Please like po at saka pa-share na rin po ng video natin. Salamat po. Thank you. Nagtapos
Nagtapos ng Political Science degree sa Trinity College of Quezon City, kabilang sa Philippine Military Academy, Maharlika Class of 1984, bago kumuha ng abogasya sa San Beda College of Law at Arellano Law School. Una nagsilbi sa pamahalaan bilang Director sa Department of Transportation sa panahon ng Arroyo Administration at naging Secretary for Operations sa Interior Department. Itinalaga namang kalihim ng Agrarian Reform Department ni Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan nakamit ng ahensya ang zero backlog sa mga agrarian reform cases simula 1990s. Nanguna sa pagmamahagi ng mga Certificate of Land Ownership Award o CLOA sa pamamagitan ng Door-to-Door Program. Ngayong eleksyon, sasabak naman sa Senado mula sa PDP lamang, Attorney John Raksyon. Isang doktor at abogado, miyembro ng iba't ibang kilalang medical group sa bansa, kabilang na ang Philippine Medical Association, kung saan dati siyang presidente nito, dati ring legal counsel ng Philippine Hospital Association at miyembro ng QC Trial Lawyers Society CAST. Ngayong halalan, batas at siyensya ang kanyang sandigan. Tumatakbong senador bilang independent candidate, abogado na, doktor pa, Leo Olarte. Nagtapos ng Political Science at ng English degree sa University of Nueva Cáceres at naabuga siya sa University of the Philippines. Nakilalang batikang defense lawyer ng ilang malalaking kaso sa bansa, kasama na ang 2009 Maguindanao Massacre case at ang 2013 PDEF scams. 2016 naman nang gawing Chief Presidential Legal Counsel ni Pangulong Rodrigo Duterte at tagapagsalita ng Pangulo noong 2018. At ngayong eleksyon, sasabak sa National Post bilang senador. Tumatakbong kandidato mula sa ruling party PDP laban, Attorney Salvador Salpanelo. Nagtapos ng Commerce at abogasya sa Far Eastern University, isang batikang corporate lawyer ng iba't ibang pribadong kumpanya at naging legal advisor ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Naging tanyag sa kanyang talino at tabang nang siya'y maghain ng impeachment complaint laban kay dating Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno noong 2018. At ngayong halalan, nais muling lumaban at maging lingkod bayan sa Senado. Kumakandidato mula sa kilusang Bagong Lipunan, Attorney Larry Gadon. Babae, mambabatas, kilalang green champion, nagtapos ng Broadcast Communications degree sa University of the Philippines at mayroong master's degree sa National Security Administration. Agad sumabak sa National Post noong 1998 at naging senador sa loob ng 3 termino, kung saan naging Senate Majority Leader, kasalukuyang Deputy Speaker at Lone District Representative ng Antique. Naging sentro ng kanyang mga panukala ang mga batas para sa kabuhayan, climate change at para sa proteksyon ng mga bata at kababaihan. At ngayong halalan, muling sasabak sa Senado sa ilalim ng Nationalist People's Coalition. Lorna Regina, Loren Legarda.
Manang Perlita Quintinita, may galab shoutout po. Pinuno at mambabatas. Unang sumabak sa Kongreso noong 13th Congress at ngayon nasa ikalimang termino na sa pagsusulong ng mga batas para sa mahihirap. Isa na rito ang Magna Carta of the Poor. Mas nakilala ng sambayanang Pilipino bilang matapang na lumaban sa oligarkiya, partikular na nang may pasara ang abs-cbn dahil sa problema nito sa prangkisa. Matapos ang halos 10 taong pagpapanday ng mga batas para sa mga Pilipino, tumatakbong senador, kinatawan ng Sagip Party List, Attorney Rodante Marcoleta. Anong 7 na, Jocelyn? Anong 7? Bali, 11 po silang lahat, ha? Veteranong abogado sa bansa at international law expert na hinubog ng panahon sa iba't ibang issue, nakilala sa ilang high-profile cases tulad ng hawakan ang Jennifer Laude case at ang 2009 Ampatuan massacre cases. Naging kinatawan ng Kabayan Party List Kongreso noong 2016 bago naging tagapagsalita ni Pangulo Rodrigo Duterte noong 2017. Nakilala rin bilang principal author ng Universal Healthcare Law. Naging nominado rin siya kamakailan para makakuha ng pwesto sa United Nations International Law Commission. At ngayong halalan, susuyuin ang suporta ng taong bayan mula sa People's Reform Party, tumatakbong senador, Attorney Harry Roque Jr. Yun. Sila po ang unang grupo ng mga kumakandidato sa pagkasenador na tumanggap ng hamon ng debate ng SMNI para sa nalalapit na halalan 2022. And now, let us all stand for our prayer to be led by Franco Baranda and to be followed by the singing of the Philippine National Anthem to be led by Miss Geneva Cruz. Let us all pray. Almighty Father, thank you for allowing us to be gathered here in this meeting of minds and sharing of talents through this debate, and that our prayer today is that your will be done in this event. And for the participants who are here tonight, may each one build respect for one another, broaden our thinking, enlighten our thoughts, discussions, and ideas as we seek to work together for the good of our people and country. Bless the organizers, the panelists, and everyone for their cooperation and unity in making this event a remarkable one. We know we would not have succeeded without you. Bless this event tonight, all those present, as well as those joining us through TV and on live stream, and may each one make every moment count. All this we ask in your mighty name. Amen. Wow, Geneva Cruz. Yan na, Geneva, oh. Tingnan natin konti. Ang lakas masyado. Bayang magiliw, pedas ang silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisihil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin na taraw niya kayan, pamay di magdidilim, lupa ng araw ng luwal, hatid pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil
Maraming salamat, Miss Geneva Cruz. At ngayon, pwede na pong umupo ang lahat, maliban na lamang sa ating mga kandidato na pupunta sa kani-kanilang podium. At ngayon, ibibigay na natin muli ang pagkakataon sa ating SMNI Debates Moderator, isang batikang abogado at broadcaster, Attorney Karen Jimeno. Thank you, Kyle and Ina. Good evening, Philippines, and to everyone joining us tonight from around the world. It's good to be back, and we are honored to welcome you again to the SMNI debates. 2 weeks ago, we saw some of our presidential candidates answer difficult questions from our panelists. Tonight, we will witness another intellectual debate to help guide the Filipino people in voting for the next set of senators. Welcome to our Senatorial Debate 2022. Before we start, here are the mechanics of the debate. We will have 3 major rounds. For round 1, each candidate will be given 60 seconds to answer each question. Other candidates will be given 45 seconds for interpellation and another 30 seconds for rebuttal. Kapag meron na lang 10 segundong natitira, may tunog na maririnig na ganito. Samantala, kapag ganito naman ang narinig na tunog, ibig sabihin tapos na ang oras sa pagsagot. Also, we'd like to disclose na mayroong ear monitor na suot-suot ang mga kandidato para marinig nila ng maayos ang mga katanungan ng ating panelists. Notepads and pens are also provided by the organizers if the candidates wish to jot down their ideas on paper while the debate is ongoing. Finally, spectators are reminded to observe silence at all times. No boos, no shouting, no heckling. Violators of these rules can be compelled by the management of Okada to leave the vicinity. Let us all participate in this debate with respect. At this point, it is my honor to introduce to you our panelists tonight. They are from different fields of expertise and they will be fielding questions to our candidates. First, we have political scientist and University of the Philippines professor, Dr. Clarita Carlos. SMNI senior anchor, Dr. Eleanor Cardona. Former Iloilo Vice Governor and Congressman Attorney Rolex Suplico. And the Manila Times Chairman and CEO, Dante Klink-Ang II. Ayan po ang ating mga expert panelists. Sa ating pagbabalik, mapapanood natin kung paano sasagutin ng mga senatorial candidates ang mga tanong nila. So don't go away, SMNI Senatorial Debate 2022 will be back. Ayan, ano muna tayo kasi commercial sila eh. Ayan, mag-shoutout muna tayo rito. Ayan, shoutout po sa mga nasa Facebook. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, at thank you. Yung mga nag-share, mga nag-like, maraming salamat po sa inyo. Sa mga nasa YouTube, Reaksyon TV at GFMO Philippines, maraming salamat. Isa-isahin ko kayo dito ha, habang commercial pa tayo. Sabi ni Jocelyn kanina, siyam lang daw yung senatorial. Hindi siyam. 11 yung ano, kung ano yung nandun sa thumbnail natin, yun yung mga nandyan. Yun yung mga pupunta sa ano, yun yung mga umattend. A-attend pala yan. So 11 sila ha, mga senador po na sasalang sa debate
ay 11 po sila. Ayan. Shoutout kay Bernalyn, kay Alan Andres ng YouTube, kay Lynn ng YouTube, kay Bulindang Vlogs ng YouTube, Liberty Menyosa ng YouTube, maraming salamat. Sa mga nasa Facebook, maraming salamat din. Dela Squip, ayan. Ang tagal mamaya andyan ang mga boss ko. Ayan ha. Kay Ginia Somera, mega love shoutout sa iyo. Kay Trixie Villa 11, mega love shoutout. Ayan yung mga nandito kay Yamalais, kay Mami M, maraming salamat po. Ate Angeline, maraming salamat. J. Lisa Pagui, maraming salamat. And Sigfred Nis, maraming salamat po. Kay Iyon Jaong, FB Shop, ayan, FB Shop ng Facebook, maraming salamat po. Ma'am Perlita Quintinita ng YouTube, maraming salamat. Nagpunta rin siya sa tawag dito. Nagpunta rin siya sa Facebook. Ito na yata, simula na yata. Mamaya na uli yung kay Trix. Yun, maraming salamat po. Ayan, Botma Coaching, maraming salamat. Ito na yata. Okay. Bigyan natin ng reaction mamaya, ha? Welcome back to the Smni Senatorial Debate 2022. Umpisa na natin ang debating ito. To start the debate, each candidate will be giving their opening statements. And for the opening statement, candidates must answer the question, what will be your priority legislation during your term as senator? For your opening statements, you have 90 seconds each. Ang unang magsasalita ay si Miss Agnes Bailen. Maraming salamat, Karen. Mga kababayan ko, kung ako po ay papalarin at mananalo bilang isang senador, ang magiging priority ko po ay i-reorganize po ang ating burokrasya. Masyado na pong mabigat ang ating burokrasya dahil ako po ay nakasilbi po sa 3 branches po ng government. At nakita ko rin po na yung salary standardization law, ang sabi nga is standardized, pero po in due time, marami po nagpapa-exempt. So meron pong mga ahensya na mas nakakalamang sa ibang mga ahensya. So ang kailangan lang pero ayaw nilang mabuwag, pero kailangan na kasi masyadong mabigat po ang ating burokrasya at masyado pong magastos sa mga taxpayers. Lalong-lalo na po ngayon ng pandemya, nalaman po talaga natin kung ano ang essential at non-essential government workers. So ang unang gagawin ko, itatanong ko po sa civil service, sino ba yung mga ahensya, ano yung mga listahan ko, sino yung mga nag-work from home at sino po yung mga pinapapasok. Nalaman ko rin po sa ating ahensya na meron pong mga trabaho like drivers po at ang mga mabababang mga empleyado na hindi po sila permanente. Ayun ang babaguhin ko po. Maraming salamat. Thank you, Attorney Agnes. Attorney Luke Espiritu. Okay, magandang gabi sa lahat. Ang priority legislation ko ay buwagin ang lahat ng mga manpower agencies. Dahil walang silbi ang mga manpower agencies, sila ay mga linta, parasite, extra layer lamang na walang silbi sa produksyon. At sila ang dahilan kung bakit ang ating mga manggagawa ngayon ay nasasadlak sa kahirapan. 70% ng ating mga manggagawa ay contractual sa ilalim ng manpower agencies. Ang effect ng pagiging kontraktual, kahit gaano ka katagal sa iyong trabaho, umabot ka man ng 10 years, 15 years, 20 years, wala ka talagang kapag-asa sa buhay dahil sasabihin ng kumpanya kung saan ka nagtatrabaho, sasabihin niya hindi ka manggagawa ng kumpanyang yon, ikaw ay manggagawa ng manpower agency. Anong effect nun? Matatali ka sa minimum wage na hindi naman nakabubuhay. Masyadong mababa ang minimum wage natin kumpara sa ating cost of living sa mga manggagawa na 1,615 a day. At hindi sila nakakapag-union, kaya hindi nila
Taasan kanila ang sweldo. Tapos wala silang karapatan sa security of tenure, anytime pwede silang tanggalin kapag sila'y nagreklamo, kapag sila'y nag-organisa. Itong bilyong silbi. Pag ako'y nanalo bilang senador, huli na ang araw ng mga manpower agency. Thank you, Attorney Espiritu. Mr. Carl Balita. Bilang kauna-unahang nurse midwife po na tumatakbo, isusulong ko ang Omnibus Positive Practice Environment Act para sa mga health workers. Ito po hindi lamang tutugon sa kanilang pangangailangan sa sweldo at benepisyo, ito rin ay magbibigay sa kanila ng security of tenure, ng magandang working condition at yung tinatawag nating career progression dahil nakabanta po ang imbitasyon para sa kanila na magtrabaho sa ibang bansa na napakaganda ng mga offers. At bilang nag-iisang guro at doktor ng edukasyon, nais ko pong tumawag ng EDCOM 2.0 na kung saan titignan po natin ang epekto ng EDCOM 1 noong 1990, titignan natin ang epekto ng K-12 sa kagalingan ng ating mga mag-aaral, at titignan natin ang Industry 4.0 na naging banta bago pa man dumating ang pandemya at syempre ang ating post-pandemic education. Higit sa lahat, kailangan makita natin ang sweldo ng mga guro sapagkat how do you attract the best and the brightest if their salaries remain to be not competitive, especially not even in the ASEAN but in the Philippines as well. At bilang entrepreneur guru at doktor ng humanities, gusto ko pong itaguyod ang Micro Enterprise Commission na kung saan ma-enable natin yung 89% ng mga micro enterprises out of the 99.5% na MSME at ma-incentivize ang growth kung sila ay lalago at matulungan at ma-integrate ang lahat ng serbisyong meron para sa kanila, lalong-lalo na ang puhunan. Thank you, Mr. Balita. Mr. Ibrahim Albani. In the name of God, the most compassion and the most merciful. Kung po papalarin tayo ng Diyos at saka sa bayanan Pilipino, we have to create more jobs sa mga mamamayan Pilipino. Kapag nakikita natin po dito, walang trabaho ang lahat ng mga barangay. We will create a barangay more cooperativism, and we will create a system because we firmly believe only the system that could discipline people. So we have to urge the national government to download funds sa barangay because the foundation of the government, which is the barangay, if the barangay is weak, the administration is weak. If the barangay is strong, the administration is strong. And pangalawa, ibabalik po natin. We are to urging the government, ibalik natin yung mga public facility sa sambayanan Pilipino, especially the key infrastructure sa bansa natin. Because nakikita natin ngayon, we are controlled by the oligarch. Kawawa ang sambayanan Pilipino. So ibalik natin katulad ng public utility, the electricity, pinakamahal dito sa buong mundo, which is the Philippines. Water, at saka transportation, at saka communication. We have the national flag carrier. Kailangan maibalik natin sa sambayanan Pilipino. Pangalawa, our country today are disunited. The Muslim are disunited, Christian are disunited, and we have two big political parties in our country are all disunited. So si Albani are going to spark the unity and national reconciliation sa bansa pagkat ito laman ang susi sa tunay na pagbabago sa bayanan Pilipino. Thank you, Mr. Albani. Mr. John Castriciones. Ang priority legislation ko po ay ang agrikultura. Alam po natin ang kahalagahan ng agrikultura sapagkat ito po ang nagbibigay sa atin ng pagkain sa pagkainan. Alam po natin, we are an agricultural country. 60 to 70% of our population are actually engaged in agriculture. But the irony of it all is up to now, tayo po ay bumibili ng bigas sa ibang bansa. What an irony. Several decades ago, the people from our neighboring countries would come to the Philippines in order to learn the ropes of planting palay. Pero ngayon, tayo na po ang bumibili ng bigas sa kanila. Ganon din po, ang bangus na dati-rati po ay napakasarap at nabibili lamang sa Pangasinan. Ngayon po ay binibili na natin sa Taiwan. Ang galunggong, na kung saan ito ay pagkain ng masang Pilipino, binibili na rin natin po ito sa China. Ibig sabihin, napabayaan po ang agrikultura. Kaya kailangan po natin ng mga batas na magtataguyod at papaunlarin ang agrikultura. Agriculture is the backbone of our country. We are an agricultural country. Ano ang gagawin natin kung napakaraming mahihirap na mamamayang Pilipino? Kailangan po natin silang tulungan
naman, ito pong nag-uugnay sa insurhensya, sa kanayunan, kaya kailangan dapat nating paulirin ng agrikultura. Alam po natin, ayuda, tulong, lupa, yan po ang kailangan ng ating mga magsasaka. Kung wala po ang magsasaka, ang sabi natin, sigurado magkakaroon tayo ng problema. Lalong-lalo po ngayong panahon ng pandemya, na kung saan tayo pong lahat ay umaasa sa pagkain. Wala pong gamot ng pandemya, ang kailangan po natin pagkain, lupa para sa ating magsasaka. Yan po ang kailangan natin. Wow. Thank you, Mr. Castaciones. Attorney Leo Olarte. Pag ako po ay papalarin na maging senador, ang mga priority legislations ko po ay sa kalusugan. Bilang doktor ng medisina at abogado, ako po ay magagawa ng batas na magpapahalaga sa kalusugan by establishing a Research and Development Science Center. Ito pong Science Center na ito ay magmamanufacture, research, develop vaccines for infectious diseases katulad po ng pandemic Omicron Delta, which is our #1 arch enemy, and also medicines to prevent cancer. Ang cancer po ang pinakamatinding kalaban ng mamamayang Pilipino. Marami pong namamatay sa sakit na cancer, high blood, diabetes. Kailangan po natin magawa itong mga gamot na ito upang magagamit po natin. At ang sobra ng mga gamot at mga bakuna na ito ay ibibenta natin sa ibang bansa. Number 2 po is the education. Bilang profesor po ng batas at ng medisina po, at aking napansin po na itong mga kabataan po natin, mga estudyante pagdating po sa universidad, mag-aaral po ng medisina at batas, meron po silang kahinaan. It will become mandatory for all parents to bring their children mula kindergarten hanggang grade 6 sa eskwelahan. Libre po ang ibibigay na albosal as an incentive. Number 3 po is singlet Attorney seats. Olarte, you're out of time, unfortunately. Thank you. Attorney Salvador Panelo. Ako po ay tumatakbo sa Senado upang ituloy ang mga reforma na sinimulan ni Presidente Rodrigo Duterte, isang serbisyong malasakit at matap. Ang pangarap ko ay pangarap ninyo. Gusto ko po na palagi niyong iisipin at abutin ang mga pangarap ninyo sa inyong mga sarili at sa inyong mga anak. Ayon po sa ating saligang batas, ang pangunahing tungkulin ng gobyerno ay magsilbi at magbigay ng proteksyon. Isusulong ko po sa ngayon dito sa batas na ito ang palawigin pa at palawakin pa ang libreng edukasyon, ang health at legal services. Bigyan ng 10,000 allowance sa mga ina ng tahanan. Doblehin ang mga sweldo ng mga guro. Ang mga drivers ay bigyan ng ayuda ng gobyerno. Bigyan po sila ng subsidy. Yung pong mga LGBTQ na inapi, kailangan palakasin natin ang anti-discrimination laws. Ang mga may sakit, may kapansanan, PWD, kailangan bigyan din po natin ng proteksyon. Kasama na rin ang mga senior citizens, dagdagan natin ng ayuda. At ang pinakamahalaga po sa akin sa ngayon, yung mga special children, kinakailangan po bigyan natin ng special education, libre at therapy. At kinakailangan po bigyan natin ng mga facilities. Ako po ay nakilala bilang tagapagtanggol ni Presidente Duterte at itutuloy. Attorney Panelo, sorry, you're out of time. Salamat Thank you. Attorney Larry Gadon. Ayan na. Ang isa sa pinakamalaking problema natin ngayon ng bansa ay ang pagkawalan ng trabaho. While the employment rate of 92%, 92.2% in 2021 looks good, at ang unemployment rate natin is 7.8%. Karamihan dito ay puro panandalian trabaho lamang sapagkat ito ay naglaan ang gobyerno ng 40 billion pesos para doon sa programa na tupad at doon sa GIP, yung Government Internship Program at saka yung tulong panghanap buhay. Pero panandalian ito. Ang kinakailangan natin dito ay mga permanenteng trabaho at kinakailangan natin ng micro-industrialization na magtatayo, maghihikaya tayo ng mga negosyante at mga investors na magtayo ng
mga maliliit na mga factories, mga pabrika sa mga bayan-bayan upang matugunan ang pagkawalan ng trabaho. At sa rice shortage naman, sa food security, hindi totoo na meron tayong rice shortage. Kung masusunod kung i-modernize natin ang ating post-harvest system, magmula sa pagpapatuyo ng palay at sa paggiling, meron pa tayong surplus na 3%. At yan ay dapat nating bigyan ang Rice Millers Association ng malaking tulong. Bigyan sila ng loan na kanila na magbabayaran. Hindi sila makautang sa bangko dahil sari-sari store operation sila. Pero kapag modernize natin, magkakaroon tayo ng rice sufficiency. Thank you, Attorney Gadon. Ms. Lauren Legarda. Salamat po. Bilang chairman ng Senate Committee on Finance sa unang 3 taon ng Duterte administration, nakatulong po tayo sa pagpondo sa maraming mga magagandang programa ni Pangulong Duterte. Nakikita ko po na kailangan natin para sa pandemic recovery is economic empowerment of every Filipino family. Kaya po yung pangkabuhayan law, gaya po ng DOLE Pangkabuhayan, DTI Shared Services Facilities, DOLE Tupad, ang ating DOST SES, iba't ibang mga DSWD Sustainable Livelihood Program must be institutionalized para po even after the Duterte administration, magkatrabaho at magkaroon ng kabuhayan ang mga nangangailangan for pandemic recovery. Pangalawa po, yung One Tablet, One Student Act. 26 million po ang ating DepEd learners na wala pong sariling gadget. Ito po ay kailangan din ng mga estudyante sa SUC, 1.6 million. 80 billion pesos lang po ang kailangan sa 5 trillion pesos budget. Bilang chairman ng Senate Committee on Finance, alam ko po, kailangan gawin ito at kaya pong gawin. Ako po ay nagagalak na makatulong sa pag-enact ng free college education, universal healthcare law during the Duterte administration. Nakikita ko po, kailangan pa pong paigtingin, especially ang universal healthcare para sa pag-roll out ng ating mga healthcare programs. Salamat po. Thank you, Ms. Legarda. Mr. Rodante Marcoleta. Pandagdag po sa maraming nagawang programa ng administrasyon ni Pangulong Duterte, kailangan po nating maibaba ang singil ng kuryente sa ating bansa sapagkat ito po ang layunin ng batas na ito'y ginawa 21 taon na nakararaan. Ito po ay magbibigay ng sigla sa ating manufacturing sector na kung saan darami po ang trabaho at pag marami po ang trabaho ay maiibsan po ang kahirapan ng marami nating kababayan. Pagsisikapan din po natin na ayusin ang problema ng bumagsak na kalidad ng public education. Kailangan po nating ma-restructure yung K-12 curriculum. Ilagay po natin lahat dyan ang mga best practices ng mga bansang katulad ng Finland, ng Japan, at ng Singapore sapagkat tayo ay namumuhunan sa mga kabataan ng ating bansa. Kagaya po ng sinabi kanina, kailangan nating palakasin ng productivity ng agriculture sector. Mayaman ang ating bansa, mayaman ang lupa, mahirap po ang magsasaka. Malawak ang karagatan, ngunit kailangan pa nating mag-importa ng isda. Kailangan din po nating tutukan ang lumalalang problema ng korupsyon. Ang Commission on Audit po ay kailangan gamitin natin para bantayan, ma-prevent ang korupsyon, hindi para mag-ulat lamang ng mga anomalya at pangangulimbat na ginagawa. Yan po ay gagawin natin sa maraming pagkakataon kapag tayo po ay nanuklok sa Senado. Maraming salamat po. Thank you, Mr. Marcoleta. And finally, Attorney Harry Roque. Dalawang bago po, dalawang luma. Unang-una po, ipagtataguyod pa rin natin ang kalusugan bilang nagsulong po ng universal healthcare sa bababang kapulungan. Alam ko po, ang pinakamalaking banta sa tagumpay ng universal healthcare ay korupsyon dyan sa PhilHealth. Kaya pinag-aaralan ko na po ang pagbubuwag ng PhilHealth, pagpapalit po ng National Health Service para ito po isang paraan na matanggal ang mga korap dyan sa PhilHealth at makidabang ang taong bayan sa universal healthcare. Nandiyan din po yung pagbubuo ng isang bagong IATF
ng composition ay hindi lang po mga doktor, kundi mga negosyante, mga economists, mga sociologists, para pagdekaroon po ng bagong pandemya, maiiwasan po ang pagkagutom and at the same time, maiiwasan ang pagkalat ng sakit. Kinakailangan din mong isulong natin yung aking naihain na Zero Hunger Bill, itigil na po ang kagutuman sa Pilipinas sa loob ng 6 na taon, at ang Right to Water Bill, magbibigay na po tayo ng sapat, malinis na inuming pantubig para sa lahat ng Pilipino. At nandyan din po siyempre yung dati ko nang pinaglalaban, yung Freedom of Information Bill at saka yung Whistleblowers Act, dahil yung mga kaso po gaya ng extralegal killings at ang mga korupsyon, napakahirap po yan iprobahan sa korte nang wala po tayong binibigyan ng incentives sa mga whistleblowers o yung mga kasangkot na hindi naman pinaka nagkakasala na magbigay ng testimonya. Siyempre po, nandyan din yung ating proteksyon na dapat ibigay sa mga mamamahayan, kung ano yung benepisyo binibigay natin sa mga testigo kapag may banta sa buhay, ibigay din po natin sa mga mamamahayan. Magandang gabi po. Thank you, Attorney Roque, and thank you to all our senatorial candidates. Napakinggan na po natin ang kanilang mga paunang salita at susunod malalaman natin ang kanilang mga polisiya para tugunan ang problema ng ating bansa. Lahat ng yan sa pagbabalik ng SMNI Senatorial Debates 2022. Ayan. Mahina ba? Mahina ba? Sa akin, malakas na yung sa akin. Mahina ba? Ano? Andali nga. Check ko nga. Paano mahina? Okay naman. Hindi naman mahina. Sino ba nagsabi mahina? Andali nga. Ayan, okay na. Sino mahina? Pakilakas lang po. Hindi okay lang naman. O, ang gulo ni Ma'am ano, ang gulo ni Ma'am Lintugado. Ma'am, ikaw nanggugulo ka sa akin Lakasan mo konti, sir. Malakas na ho, malakas na. Tinodo ko na yon. Ayan, ibig sabihin maraming salamat, Ma'am Lintugado. La Arnie Vlogs, hello ma'am. Ayan, ang ganda ng banyo. World class nga to World class senatorial debate ng SMNI. Congrats SMNI kasi very professional nung ginawa nilang debate. At yun, mga ano pa lang ho yun opening pa lang po yung sinasabi, wala pa ho talaga dito yung mga balakbakan. Pero mga kababayan ay magaling talaga kung sa magaling. Kasi wala parang lahat sila nag-aral ng kung ano yung mga sasabihin nila lahat. Kung ano yung, alam niyo, ito kasi yun kapag sasaba ka talaga sa isang mga debate, forum na ganyan, hindi na pwede yung doon ka pa lang mag-iisip kung anong gagawin mo. Kasi kaya ka nga tumatakbo at para pagkatiwalaan ka ng mga tao, syempre, kailangan kung ano yung gusto mo at ano yung magagawa mo sa bansa natin. So, yun yung kailangan natin na malaman. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kababayan, marami mga magagaling na senador na nasa iba't ibang pero may mga unit team talaga na sabi nga natin magagaling. Attorney Gadon, Marcoleta, 'di ba? Villar, Roque. So ayan, yung iba mga question mark pa, 'di ba? Pero sabi ko nga, mga kababayan, hindi naman pwedeng sa atin, nasa atin naman 'yun depende ayoko na panghimasukan yung kung anong gusto ninyo, sino, 'di ba? Kung sino yung gusto ninyong senador, okay lang 'yun. 'Di ba? Okay lang 'yon. Kung alam niyo magaling, di magaling. Basta ang goal natin, mga kababayan, ang goal natin is makaupo ang BBM Sara. Katulad niya mga kababayan ako ho ay nangangamba dahil ang survey ho ni Inday Sara Duterte ay napakalapit ho kay napakalapit kay Senator Tito Soto. So ibig sabihin mga kababayan, kailangan natin na tulungan natin yung unit team. Kasi alam nyo, makakaupo nga, maging presidente nga si BBM, pero yung vice president naman niya ay hindi naman niya kapartido. So meron ay kung halimbawa kung maganda naman ang kanilang 'di ba? Yung samahan. Wala hong magiging problema. May magkaroon man ng problema, kakaunti lang. Si Atty. Larry Gadon, mga kababayan,
O kailangan ho, tulungan natin kasi hindi ho pumapasok sa Magic 12 na tinatawag natin. Kailangan ho natin, tayo na mismo, ikampanya ho natin si Atty. Larry Gadon. Pangalawang ano na ho ito ni Atty. Larry Gadon, pangalawang takbo na bilang senador. Sana naman ho, matupad natin, tayo ang magbigay ng katuparan sa kanyang hiling, sa kanyang birthday. Belated happy birthday pala kay Atty. Gadon. Tayo ho ang magbigay ng wish niya na makapaglingkod ng tapat sa ating mga kababayan at sana ihatid po natin sa Senado itong si Atty. Larry Gadon. Di ba? Ayan, maraming salamat po pala doon sa mga nagpadala ng stars sa Facebook, kay Bulindang Vlog, kay Erlinda, kay Roronoa Sora, maraming salamat sa stars, kay Ma'am Perlita Quintinita dyan sa Facebook, maraming pong salamat. Di ba? Matulungan natin si Mayor Inday Sara. Yes, mag-advertise tayo, no to all politician. Kailangan yes, sabihin kaya sa mga friends and my family Gadon. Yes, tama ho. Kailangan natin tulungan. Kasi gusto natin yung mga old politician na naandyan sa Senado at yung mga tumatakbong mga old politician din, pababalikin pa ba natin? May live ka pa maya po? Meron po, ma'am. Meron po. Yan ha, ang tagal ng commercial nila. In fairness, this is my own opinion. Thank you very much sa SMNI because ang ganda ho ng kanilang setup, very professional. Tapos yung kanilang mga guests, yung mga candidate, 'di ba? Ang gaganda ho ng mga tanong, ang mga sagot. Opening pa lang ho 'yan. Titingnan pa natin mamaya. 'Di ba? Iyon Jong. Ayan, maraming salamat po sa mga nag-share diyan sa Facebook tsaka sa YouTube pa-share din po. Yan, tama, kailangan both straight unity team kasi para kung si BBM manalo di mahirapan, madali lang, 'di ba? Madali lang niya magagawa ang mga project na dapat gawin. Ayan. Kaya nga ho. Ito na yata. Senatorial na 'to. Yan. Kararating lang po, Ma'am Elizabeth Cato. June Chavez, maraming salamat po. Like and share po tayo sa Facebook at saka sa YouTube. Maraming salamat. Thank you. Back to Ayan na. Ba't tumitigil lang? Nagbabalik ang SMNI Senatorial Debate 2022. And for the first round, candidates will answer questions from the panelists. Ang unang magtatanong ay si UP Professor Dr. Clarita Carlos. Dr. Carlos, your question please. Ayan na. Hi, good evening everyone. For priority bill, I was taking down notes. So, those are excellent proposals, and I can imagine that if all of you were to be elected senator, we would indeed be heading towards a better Philippines. Thank you. My area of research is foreign policy, defense, that my question will be within that particular issue. Has just announced plans to deploy nuclear warheads in Japan. Ostensibly, this is part of the Indo-Pacific security umbrella, which is going to be established following the Quad, which is also working towards a collective security alliance. As a Senator of the Republic, what will be your position in regard to this matter? The first candidate to answer this question is Ms. Attorney Balita. Attorney Belen? Attorney Agnes. Yes, it's really Mr. Balita. All right, thank you for that question. I trust that our participation and our collaboration with the democracies of the world will help us and our mutual
defense treaties and agreements with multilateral relationship with other countries should be top towards that. As far as the Collective Security Alliance is concerned, the Quad that you have mentioned, Madam, I would presume that the world is watching, and I am confident that we are not in the mood for war post-pandemic, and the most that we can do is to strengthen our positioning, our defense capability, and to cushion the impact on our basic requirements like fuel, food, and other related stuff. I would always be mindful that the democracies of the world in our alliances will be there to collaborate for a peaceful resolution of whatever conflict there are. But would you have problems with having nuclear warheads in Japan, as U.S. has planned? Well, certainly it's not for us to say, ma'am, but it's their decision. But I think the Quad itself, Japan being included in it, and the USA being included in it as well, would have better reasons for doing so. And our concern will always be our foreign policy, which should be inward-looking, and our foreign policy that will protect the interests of the Filipinos and the Philippines, not only in the Philippines, but also in Japan and in America, where, you know, conflicts may just arise resulting from it. I will trust that the world is not in the mood for war, and that we are a democracy of the world that would influence each other in seeking peaceful resolution of whatever conflicts there could be. Thank you very much. Thank you, Mr. Balita. And apologies for the mix-up earlier. I have two lists, and we're going from left to right out since Attorney Bailens gave the first opening statement. So we will move on. Same question to Mr. Castriciones. Okay, so of course, as always, whenever we talk about nuclear warheads, it creates a lot of fear amongst our people. And whether we like it or not, of course, we can never persuade the Americans not to pursue such kind of plans, or military plans for that matter. But just the same, as part of the community of nations, we can actually choose where we have to side, and definitely whether we would become neutral for as long as there would be threats from amongst these countries. The Philippines will always be a part of it. In fact, we all know that we can never isolate ourselves from the interaction of these countries, particularly the relationship between China and the United States of America. And for that matter, we have to take sides no matter what happens. We have to put a position that would have to place our country in a way that we will be able to protect ourselves. Yes, but similarly with Dr. Balita, would you have any problems with having nuclear warheads in Japan? Of course, yes, ma'am. Definitely, if there would be nuclear warheads in Japan, then basically this would create some sort of a countermeasure coming from the countries that would be opposed against such actions. And we all know, if we would recall the Cuban crisis, wherein the Union of Soviet Socialist Republics have actually placed the so-called missiles in Cuba, and definitely there was a reaction coming from the United States. And what will stop China from doing the same? And probably if this will escalate, it will create a war, and that is definitely a no-no for us. Thank you. Attorney Panelo. Ma'am, as a senator, I will raise my voice of concern and apprehension. I'm against the deployment of nuclear warheads. We know for a fact that if you use that, it will be the end of the world. I do not think that any country would agree to the use of nuclear warheads. We have to use international diplomacy on whatever problems we have. We cannot be threatening people or countries with deployment of warheads. That is precisely why we have international diplomacy. We have to use negotiation table to solve whatever differences we have between countries. Thank you, Attorney Panelo. Ms. Legarda.
having been the chairman of the Foreign Relations Committee in the Senate, Professor Carlos, and our dear audience, I would always take into consideration the dimensions of foreign policy, namely economic, political, the welfare of overseas Filipinos, not just in Japan, but in all areas who will be affected by the deployment of these warheads, as well as perhaps cultural diplomacy. And every stretch of that must be exhausted. As a student and administrator of national security, I would also take into consideration the 5 dimensions of national security, which would include socio-economic, political, even religious, and ecological dimension. All of these have to be discussed, not just by one senator, but a 24-man and woman Senate and the whole Congress, so that the chief executive could be advised accordingly. Thank you. Thank you. Attorney Roque. As a professor of international law, I submit that nuclear weapons are illegal. 1, because they are incapable of distinction under the law of international humanitarian law. And number 2, they cause serious, superfluous injury and unnecessary suffering. I am therefore against putting nuclear warheads in Japan. Secondly, it could run contrary not only to our constitution, which prescribes that the Philippines shall be a nuclear-free zone, it also runs contrary against an ASEAN treaty declaring the whole of ASEAN as nuclear-free. Number 3, in terms of foreign policy, I believe that there should be strict adherence with the UN Charter. There should be strict adherence with Article 2.4 of that Charter, which prohibits the use of force, and the mere possession of nuclear weapons could constitute the threat of use of force, which is equally prohibited under the UN Charter, in the same way that actual use of force is prohibited. I enjoin all countries to comply with Article 2.3 of the UN Charter, which encourages everyone to resolve disputes peacefully. Wow! Anis! But Harry, if this comes as part of the package of the Quad, what will your stand be? As of now, we're not part of Quad, and I'm glad we're not. Because if we become part of Quad, we would inevitably be involved in an arms race and might be involved in a conflict that will not have anything to do with our national interest. Our national interest is to achieve prosperity, to be friends with our neighbors in particular. We have no fight with any country, and we have no wish to be dragged into any armed conflict. But since your mutual defense treaty has not been abrogated and is still in force, we continue to be a defense ally of the U.S. So we are, but for all intents and purposes, that's a dead treaty. Because when China took away 2 of our islands, the United States did not come to our assistance. That's a dead treaty. Thank you. Hello? Grabe. Mr. Marcoleta. The warheads, Madam, are a source of fear and concern for all humanity. That is why, as an elected senator, I will air my concern and probably advise the administration that we should be advised and by the state policy that our country has to pursue an independent foreign policy, and it also talks about our relationship with other states. That the primordial consideration are national sovereignty, territorial integrity, our national interest, and the right to self-determination. And guided by that, Madam, I'd like to advise the administration that we have a UN Charter to uphold, that these warheads are really prohibited under the law, under the Charter, and therefore we should abide by the Charter, and we should take the diplomatic course in every issue that confronts the world and in our country. Thank you. Thank you. Okay, no follow-up question from Professor Carlos. Thank you, Attorney Marcoleta. Attorney Gadon. I do not agree, or I do not agree to the idea that the U.S. should deploy warheads in Japan, because it will only escalate the tension between China and the U.S. And since we will be caught in the middle of the whatever tension or hostilities that may arise in the future.
So I am not in favor of it. And if we should learn our lesson from the Ukraine, the U.S. has been posturing for the defense of the Ukraine, and they did not. Russia invaded it. And when you talk about the 1952 treaty, the defense treaty, as Secretary Roque pointed out, hindi na yun applicable. So that means if you are a senator, you will abrogate the Mutual Defense Treaty. Yes. Is that correct? Yes. And even I will even urge the government not to enter into this Quad arrangement. But will neutrality fly? Well, yes, I would rather adopt the neutrality stand. Thank you. Thank you, Attorney Gadon. Attorney Olarte. Well, I think there are already nuclear warheads in Japan. This is the defense policy of the United States. But for the Philippines, our constitution does not allow us to have nuclear arms or nuclear warheads in our possession. So my view is that the nuclear warheads have provided a security ambit to Japan, and I think the United States believes that the best security is to have a good defense. In the part of the present war between Russia and Ukraine, Ukraine was unprovoked, and yet Russia has put into activation its nuclear forces. I believe that we should settle this time. The most compassionate and the most merciful. I think we have been in war since immemorial. From the First World War and Second World War, nakikita natin that nobody win in wars. So, para sa akin, we have to define our baseline. We have to be in the position to negotiate in favor of our sovereignty. Consistent must be based in history, culture, tradition, and it is not based with the Western colonialism. So I disagree, and at the same time, we will not support on that nuclear war. We have to be in a neutral position because kawawa ang sambayan ng Pilipino. Tulad ng sinabi ko, we have been in war since immemorial. Nobody win in war. Attorney Espiritu. Yes, not only do I disagree, we must in fact protest. The United States is playing a dangerous game in our region. First, it is already worse that the U.S. pursues a policy. History has proven us when a superpower is contained, just like in World War II, how Germany felt constricted by the Western powers. It resulted in World War II. And now we are witnessing the same policy of containment in Russia, and now we have war. Now, it's not only that the United States contains China, the United States is trying to escalate by putting nuclear warheads in Japan. Definitely, that's a very, very dangerous game. It will lead to war. We must, in fact, protest against this act. So does that mean you are also going to abrogate the Mutual Defense Treaty? Yes, I do, but I would like to add that I disagree with the statement a while ago that we have to pick sides. That means if you don't pick the United States, then we'll pick China. I totally disagree with that. We don't pick the US, we don't pick China. We must have an independent foreign policy. And in fact, we must talk to our neighbors and have a non-aligned formation in Southeast Asia.
Yeah, but is sitting on the fence a viable foreign policy? That's actually to sit on the fence? That's actually not sitting on the fence. That is charting our own Well, you independent said foreign you policy. don't want to take sides, so you're sitting on the fence. No, that's not sitting on the fence, ma'am. That is, in fact, making a choice that our future as a nation, our interest as a nation, should not be tied to the interest of these two superpowers, and we have no choice. We'll just have to choose sides. That's not sitting on the fence. That is choosing our side, the side of the Filipino people, our national interest. Thank you. Karen, please. Okay. Attorney Suplico. Follow up on the Yes. questions of Professor Carlos addressed to Attorney Roque and Attorney Gadon. Okay, their positions were, which they stated that the Mutual Defense Treaty is a dead letter law. If elected in the Senate, what would you do? Would you do some saber rattling in the Senate? Would you file a resolution to drive the last nail into the coffin of the Mutual Defense Treaty? Unfortunately, Attorney Suplico, the latest decision of the Supreme Court in this regard says that the power to terminate a treaty is an executive function. It is not a decision to be made by the Senate. That is the recent decision, Pangilinan versus Executive Secretary. Having said that, we can still pass legislation if we want, declaring the country again as nuclear-free zone and providing for punishment in case it is violated. Attorney Gadon. If we can effectively remove the U.S. bases here, the military bases, so why can't we remove the 1952 Defense Treaty? It has been proven that the U.S. will not come to our aid when hostilities would break out. Well, look what's happening in our proxy war with China. The U.S. is just using us a pawn. So we might as well abrogate the treaty. Yeah, but you have not driven away the Americans. They are in 5 military bases under the EDCA. So they're here, and because we agreed to the EDCA, isn't it? But those are just executive agreements, Madam. No, I'm questioning because you said earlier that we don't allow foreign forces here. They are here, and they are here because we agreed to them being here in 5 military bases in the EDCA, under the EDCA. Yes, but you will bases here. Not necessarily the joining of exercises by the U.S. soldiers. That is a different matter. And in fact, we can also abrogate the EDCA because that is just an executive agreement. So now that there are no follow-up questions, we'll move on back to the original question of Professor Carlos. And last but not the least, we have Attorney Bailen. I view with grave concern the deployment of nuclear warheads in Japan. First and foremost, there is a saying in international relations that there is no permanent friends nor permanent enemies in international law. And during World War II, we know how the United States tried to impose sanctions, economic sanctions, when it knew that Japan was trying to assert its military powers, and that's why it tried to contain. There was an embargo, and when Japan was pushed to the wall, it has no other way to go but to declare war. They were trying really to reach the president at that time, but they were really pushed to the wall. That's why I'm very, very concerned, because we are supposed to be the allies. And then all of a sudden, they would put the nuclear warheads there. But of course, can they put it in the Philippines? No, because our constitution prohibits it. So essentially, there's going to be a twist of the balance of power here if it's going to be deployed here. Any follow-up, Professor Carlos? Yeah.
Well, it's a follow-up, but it's not a follow-up because I want to ask Agnes if, since you don't want Japan to be the anchor of the Quad, are you relying on the ASEAN political security community being realized sometime, like, they have targeted 2025, actually? The ASEAN 10 now is really, from consensual organization. It's really developing in how we say in a positive way, because it's supposed to be just a consensus, but right now it's really playing a very major role right now in this particular region. So and besides, ASEAN it didn't really Apologies, Attorney, by then you're out of time. Yeah, thank you very much. Thank you. Yeah, just one more follow-up there, Agnes, no? But we committed already to the ASEAN political security community for 2025 as a target date. We committed to that. So it's not anything that, you set aside because it's part of the troika of the community, the three communities, economic, political security, and social culture. What I'm saying is because you are rejecting Japan as the anchor country of the Quad, because it's really the anchor country of the Quad, then that means you must have a fallback. Yeah, if I remember, ma'am, ASEAN also entered relations. Also, we invited China when ASEAN was starting to flex its muscle. The United States, Australia, they were invited. So I think there is a need to review really why is a need to deploy nuclear warheads in Japan at this particular time. Thank you. Thank you, Attorney Biden. Thank you, Professor Carlos, and congratulations to our candidates for surviving Professor Carlos in the first round. We'll be hearing from other panelists in the next segment of our debate, so don't go away. Smni Senatorial Debate 2022 will be back. Ayan, ayan na. Ayan, basag ba? Hindi naman nakamute na nga yung microphone ko eh. Sa kanila ho yan, hindi ho sa atin. Baka sa kanila ho yan. Hindi ho sa atin yung problema. Di ba? Sige nga, pa-clear nga. Actually, very ho yung nangyayari dito yung first round nila. Ang very educational yung yung ginagawa nila, pinapakita na ang maganda yung ng debate. Tapos ito na nga sinasabi ng neutrality ng ni Roque at ni Gadon. Alam nyo mga kabayan, wala naman hong problema kung mag-neutral tayo eh. Kasi alam nyo kung bakit. Marami yung nagsasabi, may mga presidential candidate na nga nagsasabi na ikondena na raw ang Russia o whatever, di ba? So, gusto nating makisali pa ron. Ngayon mga kabayan, tatandaan po natin. May problema ho tayo sa agawan ng West Philippine Sea sa China. Ang Russia, mga kababayan, ay kaalyado niya ang China. So ngayon, maiipit tayo mga kababayan. Hindi pa nga tayo tapos dyan sa pinag-uusapang West Philippine Sea na yan. Tapos, ito na naman, malalaman na naman ng mga Kaya tama yung sinasabi ni Pangulong Duterte na alam niyo yun, na kailangan maging neutral tayo. Hindi naman hindi ho kadawagan yon, hindi ho. Kasi kawawa tayo mga kababayan, sinasabi ho natin. Tandaan po natin, nung panahon ho ng Vietnam War, 'di ba nagpadala ang Pilipinas panahon ni Pangulong Marcos. Ano ang nangyari ho doon? Meron ba tayong naging benefits doon? Wala, 'di ba? Yung mga territory nga ho natin na ginamit ho ng US, ginamit ho ng mga, 'di ba, ginamit ng US Army. Ano nangyari ho? Wala. Naniningil na nga ho si Pangulong Marcos noon sa US eh. O anong ginawa kay Pangulong Marcos? Ang ginawa ho kay Pangulong Marcos nitong mga taga-US, itong CIA. Ayun. Kaya ako mga kababayan alam niyo 'yon,
yung ginawa hong People Power 1 na yan, ayan ho ay CIA ho. 1985 pa lang meron na hong mga ano yan, may mga plano na sila. Kasi alam niyo yon, malaki ho ang utang sa atin ng US noon. Ngayon sinasabi ho nila, makisali tayo. Bakit tayo kailangan makisali? Bakit tayo kailangan wala nga ho tayo, nakisali nga tayo sa Vietnam noon. Ano nangyari? May benefits pa tayo? Wala. Ngayon mga kababayan, hindi pa ho tapos ang sigalot ng Pilipinas at saka ng China. Meron pa ho tayong West Philippine Sea. At yung kalaban natin sa West Philippine Sea, yung China. Yung China, kaalyado ho ng Ukraine. Ay, ng Russia. Sorry, ng Russia. Ito ang pinakang malaking problema kasi dyan. Ang US po talaga ang nagmamanipulate ng lahat ng mga yan. Ang US po, minamanipulate nila, kaya nga may mga, alam niyo yung mga alyado-alyado. Bakit po ang Switzerland? Ang Switzerland nananatiling neutral. Sino yung mga taga-Switzerland dito? Di ba nananatiling neutral ang Switzerland? Simula noon hanggang ngayon? Pero, may problema ba sila? Wala. Pero, mga kababayan, naka-neutral sila, pero kaalyado nila lahat ng mga bansa. Yun ho ang kailangan natin. Bakit ang Switzerland, wala ho siyang kinakampihan, nananatili siya simula noon pa hanggang ngayon na neutral ang ang Switzerland. Bakit hindi ba pwede natin gayahin yun? Wala naman hong problema. Eh, yung iba kasi, di ba? Yung iba kasi, talagang may masabi lang. May masabi lang. Hindi ho nila iniisip papaano ang seguridad ng bawat isa. Papaano daw, halimbawa, papaano daw tayo, pag tayo daw ang ginera, mahihiya daw tayong lumapit sa mga kalyado natin bansa kasi hindi daw tayo tumulong ngayon. Hindi ho problema yun. Kaya nga ho, meron tayong tinatawag na neutrality. Kasi kaalyado natin yung kalaban nila, kaalyado din natin yung umaaway sa kanila. Ano ibig sabihin? Nasa gitna lang tayo. Kaya tama ho yung mga senador ng senador ng Unity at saka yung iba. Alam nyo, nakakawa, very, very interesting po yung debate na to na ipinapakita ng SMNI na kilalanin natin ang mga senador na sasalang sa debate kasi dito natin malalaman kung sino ba ang lutang at kung sino ang hindi lutang. May nakita na ako isang medyo lutang na. Di ba? May nakita na ako isang medyo lutang niya. Sino yan? Hulaan ninyo. Hulaan ninyo. Babae, lalaki na lang. Sinong lutang? Yung sasagot, matalino. Maraming kaalaman sa debate. Ang galing. Tama. Friends all enemy to one. To no one. O, tama. Ako din, babae lutang. Babae lutang. Di ba yun din ang sabi ni BBM, we have to be independent, no need to join the Quad. Yes, tama. Hindi naman ho kailangan eh. Mas maganda yung kakampi natin silang lahat. Mag-away-away man sila dyan, wala tayong pakialam. Di ba? Tandaan po natin. Bakit po ang bakit po ang Switzerland? Di ba? Sinong taga Switzerland dito? Di ba si Ma'am Lily Tonini taga Switzerland to? Ma'am Lily Tonini, di ba taga Switzerland ka dito sa YouTube? Game na tayo. Pasok, balik na tayo dito. Nagbabalik ang Smni Senatorial Debate 2022. At
Sa pagpapatuloy natin, ang magtatanong naman ay si Attorney Rolex Suplico. But bago ko siya patanungin ng kanyang question to our candidates, I have a question for Professor Carlos. Ma'am, I noticed that you're wearing your sunglasses even if there's no sun anymore. Baka po pwede niyong i-share sa amin, bakit po kayo naka-shades today? Oh my Lord. How did I explain this stupidity? You know, I just had cataracts removed, and those damn lights, you know, they're so bright. They were not there 2 weeks ago. Si Rolex kasi may kasalanan eh. Dapat pinalitan ko. So, may I beg your indulgence, please? I didn't mean to be impolite, no? Wearing this, and I know, hindi nga ako nasa beach, no, Karen. Bakit kasi tinanong pa? 75 din kayo, kaya nalimutan ko magpalit. Salamat, Karen. No, thank you, Professor Carlos. And I'm very happy to hear that you didn't enter the witness protection program. I was worried for you for a while. Okay. So our next question is from Attorney Rolex Suplico. Attorney Rolex. Madamong salamat. Alam niyo po, marami nanonood dito. Yung nakaraang SMNI debates sa mga presidential balls, I think parang tumamang 3 milyon ang nanood. So ang tanungan ko po ganito, 11 po kayong tumatakbo sa pagka-miyembro ng Senado. Pwede ba malaman kung anong job description ng isang senador? Job description. For Attorney Suplico's question, first to answer is Mr. Castriciones. Salamat, Panyera. Okay, una po, sa katanungan po ni Attorney Suplico ay gumawa ng batas, humubog ng batas. Yan po ang unang-unang gagawin dapat ng isang senador. At dahil nandito ay kailangan po niya ng makipagkonsultasyon sa lahat po ng mga mamamayang Pilipino, lalong-lalo na sa mga batas na kanyang dapat gagawin. Pangalawa, ang isang senador ay dapat pong, did I get you right, sir? Yes. Ang senador po ay kailangan po siyang mag-conduct po ng mga investigasyon tungkol po sa mga bagay na dapat pong ang tawag nila dito in aid of legislation. Ano po? Sana po ay maiwasan natin yung in aid of election. Yan po yung pangalawa. Pangatlo, kailangan po natin ng mga isa sa mga tungkulin ng isang senador. Well, ang inquiries in aid of legislation ay subject to abuse. Is it? Yes, sir. Definitely, as we have seen in many of the events that have transpired when they invite these so-called resource persons, that instead of asking questions that are relevant to the inquiry that is being made, they are being subjected to humiliation and embarrassment. I think this should be avoided at all. Otherwise, this will be prone to abuse. Alam niyo po, after taking the bar, nagtrabaho ako sa Senado. At noong panahon ni Senate President Tobito R. Salonga. At dito sa recent investigation ng Farmally, ay napag-alaman ko na wala palang resolution. So therefore, walang parameters. And thus, subject to abuse. Tama po yun. Yan nga po sinasabi ko na kuminsan ay nagagamit po ito bilang in aid of election and grandstanding. Sana po ay maiwasan ito. We should have the parameters within which we have to ask questions directly to the resource persons who are actually related to the issues that are being asked. Tama po. Thank you, Attorney Castriciones. Attorney Panelo. Alam po ninyo, yung batayan ng lahat na nahalal sa pamahalaan, kung kahit man ito ay appointed, ay yung sinabi ko kanina na ang pangunahing tungkulin ng pamahalaan ay maglingkod at magbigay ng proteksyon sa sambayanan. Kaya dapat ng senador, ang gagawin niya po yung mga panukalang batas na tutugon sa lahat ng pangangailangan ng sambayanang Pilipino. Lalong-lalo na po yung mahihirap sapagkat ito'y salat lahat. Sa lahat sa yaman, sa lahat ng kagamitan, lahat ng pag-aari. Yun po ang unang dapat na gawin ng isang senador. Pangalawa, yung pong sinasabing investigasyon, alam po ninyo, kontrang-kontra ako doon. Kung ikaw ay may ebidensya at kung ikaw ay isang abogado,
Senado, nakikita mo na wala namang kahihinatnan ng isang resolution para mag-imbestiga, dapat kontrahin yan. Huwag nang ituloy yan sapagkat sasayang ka lang ng pera ng bayan at magkakaroon ka lamang ng mga sigalot, internal na conflict sa loob ng Kongreso. Thank you, Attorney Panelo. Ms. Legarda. Maliwanag po na ang trabaho ng isang senador ay gumawa ng batas. At sa lahat ng batas na ginagawa sa higit na 30 komite ay ang pinakamahalaga ay ang GAA. Yan po ang General Appropriations Act na siya nagbibigay ng ngipin, the heart and the soul of all government programs. Napalad po tayo na 5 taon po ay nagawa po natin na turuan at natulungan ang Duterte administration. Importante po ang pagbibigay po ng buhay sa mga batas because we have billions of unfunded laws. Kailangan po paggagawa ng batas ay lalagay din po ang nakalaan na pondo para po makabenepisyo naman ng mga tao. Ang mga batas na ginagawa po ay dapat pondohan, dapat din may oversight function para po alam din natin, may benepisyo ba ang mga tao? Hindi lang nakasulat na maganda sa debate, tapos hindi naman po nakikinabang ang taong bayan. Unfunded laws, kailangan siyasatin po natin. Sayang naman po ang mga debate kung hindi naman po nakikinabang ang taong bayan. Karen, follow-up question to Senator Legarda. Ma'am, paano natin mapipigil ang pangurakot sa pork barrel? Alam ko na kayo po'y dating chairperson ng Senate Finance Committee. At ang pork barrel po ay isang mahalagang issue na pinag-uusapan palagi. Kasi po minsan dumarating yung punto may bit-bit na kontraktor eh. In fact, sabi ni Grepo Bellica, 10 to 15% daw advance payment doon. Napakahalaga po niyan. Unang-una po, ang senador o ang congressman ay hindi po humahawak ng pondo. Ang mga ahensya po ng gobyerno, dahil 3 nga ang branch ng government sa legislatura, hindi po sa kanila. Nasa executive department po yan. Kaya binanggit ko po, ang trabaho po ng senador at congressman, yung oversight function po ay napakahalaga. Ibig sabihin po, striktuhan po ng siyang implementing agency, DAR, DA, DepEd, para po ang procurement arm po ng mga ahensya ng gobyerno ay hindi po bibigay sa mga layon kung masama man ang layon ng legislatura na makialam sa implementasyon. Yes. So, klaro ma'am, no? Ang trabaho ng mambabatas, gumawa ng batas, hindi bumit-bit ng projects. Gumawa ng batas po at oversight para po maging epektibo ang pag-implement pero hindi po mamimili kung sino po ang mag-i-implement. Yan po ay sa executive department at sa procurement arm ng DBM. Maraming salamat po. Attorney Roque. Well, nasabi na po lahat ni Senator Legarda dahil siya 3-termer senador na. No? Siguro po, idadagdag ko na lang is when we talk of legislation, we talk of policy. Ano ba yung mga polisiyang sinasabi natin? Ito yung mga bagay-bagay na nakakabuti, hindi lang sa ating mga Pilipino, kundi nakakabuti sa lahat ng mga mamamayan sa buong mundo. No? That is why we say law is part of a normative system. It encourages conduct that is beneficial to us, discourages conduct that is not beneficial to us. Pero in addition to legislation, which is the primary obligation and job of a senator, there is also oversight. Because in our system of government, binigay po ang kapangyarihan sa 3 sangay ng gobyerno na co-equal. At they are supposed to serve as check and balance. At meron din pong papel na pinapapilan ang ating Senado pagdating sa foreign policy, yung concurrence ng treaty. Pero gaya po sinabi ni Senator Legarda, no public funds shall be spent without consent of the people. Kaya importante po yung pagpasa ng pantaunang budget. A follow-up question to Atty. Roque. Ang trabaho ng mambabatas ay gumawa ng batas. Matagal na tayo walang divorce law. Are you willing to sponsor a divorce law? Well, unang-una po, meron po tayong tinatawag na annulment sa family code. Siguro po, to balance between yung paniniwala ng mayorya ng mga Katoliko sa Pilipinas at yung mga naniniwala na couple should have a second chance kung sila yung nagkamali, siguro po gawin nating mas madali yung declaration of nullities nang sa ganon, it serves the purpose of promoting family life, a healthy and happy family life, and a way out for those who really made mistakes.
No follow-up questions, so we'll move on to Attorney Marcoleta. Dalawa po ang gawain ng isang senador. Una po ay yung legislative function at saka yung constituent function. Sa legislative function po ay nagagamit yung tinatawag na formal inquiry in aid of legislation at kasama na rin po yung oversight function. Pero hindi po dapat na ito'y abusuhin sapagkat kagaya ng nangyari itong kamakailan lamang ay imbes na po gamitin sa paghihimay sa implementasyon kung talagang matutukan yung pamamalakad ng batas na ginawa ay nagamit po sa ibang paraan. Meron po kasing desisyon ng Korte Suprema na kapag gumagawa ka ng investigative function ay hindi dapat prosecution sapagkat hindi ibinigay sa Senado yung tungkulin na prosecute sapagkat yan ay para sa National Prosecution Service lamang at sa Korte. So meron din pong constituent function, kinakailangan mong konsultahin ang constituents mo para sa ganun makapagbalangkas po kayo ng batas na naayon po sa pangangailangan ng ating bansa. Yan po yung dalawang kailangang mapanagutan ng isang senador. But I have the same follow-up question to Congressman Marcoleta. Are you willing to sponsor a divorce law in this country? Hindi po, sapagkat ako'y naniniwala in the sacredness of marriage dito sa ating bansa. Considering na ang pamilya ay siya pong pinakabasihan o batayan ng ating lipunan, ang gusto ko po'y mapalakas yan. Ang gusto ko pong gawin ay makagawa ng mga batas na lalong magpalakas sa ating mga pamilya. At kung mayroon mang problema, gumawa rin tayo ng paraan na matulungan sila para mapangalagaan po ang pagsasama ng mag-asawa. Alang-alang na rin po sa katatagan ng ating lipunan. Attorney Gadon. Ang job description ng senador para sa akin ay yung paggawa ng mga batas at yung pag-review ng mga batas na dapat ng palitan. At ang pagsulong ng mga bills na makakatulong sa administrasyon. Although ideally the separation of powers between the legislature and the executive is promoted by the Constitution, hindi naman yung nangangahulugan yan na dapat sila mag-away. Kung kinakailangan ng executive ng mga batas na makakapagsulong ng kanilang programa, yun ay aking susuportahan. At ang isa pang hindi ako agree na trabaho ng mga senador ay yung mag-imbestiga. Dapat yan sa DOJ na yan o kaya sa COA o sa Ombudsman. Dapat ganun. Well, follow-up question to Attorney Gadon. No? Ang Family Code of the Philippines, no? EO 209, ay nagsasabi na ang marriage ay maaring permanenteng union sa lalaki at sa babae. Mag-sponsor ba kayo ng amendment ito para payagan ang same-sex marriage dito sa ating bansa? Hindi. Ginagalang ko ang mga karapatan ng mga LGBT. Marami akong kaibigan sa kanila. Ang iba sa kanila very talented. Pero hindi ako naniniwala na magkakaroon ng kasal between two same-sex person. At ako naniniwala pa rin dun sa sanctity and yung sa pagiging basic institution ng marriage. Kasi ano yan diyan ka magtatayo ng iyong pamilya. Kaya yung same-sex, hindi ako pabor doon. Attorney Olarte. Ang function po ng Senado is to legislate laws that will promote the public welfare and the public good. And also is oversight function. Ang ayaw ko po na ginagawa ng Senado at saka yung Kongreso is when they invite resource persons and they ask questions from the resource persons, and if the resource person answers are not in favor with their opinion, then they insult the resource person. That is a very big no-no to me, because the resource person are private people and they are more knowledgeable in the sphere of knowledge that they bring to the Congress. Alam mo, Panyero, follow-up question, Karen. Doon sa Blue Ribbon Committee, bawal magsalita ng abogado doon eh.
Hindi ko makita paano madepensahan yung kliyente mo na tinatawag doon. Would you have any comments? Well, I do not agree with that na hindi makapagsalita ang abogado. If there are important matters that the lawyer can contribute for the public good and to make the bill better, to improve legislation, then why not? The committee head should allow it. Thank you. Mr. Albani. In the name of God, the most compassionate and the most merciful. Ang trabaho po bilang isang aplikant sa Senado ay gumawa ng batas. Kaya po kung mamarapatin ang gagawin natin batas, yung tinatawag na cooperativism. We will create a system para ang lahat ng sambayanan Pilipino, karamihan, hindi na siya mag-abroad at dito na magtrabaho sa atin. Sapagkat ang kalaban natin ngayon, kung makikita natin, kung maisa batas natin ang cooperative system sa bansa natin in the form of decentralization, makikita natin dito sa bansa, ang kalaban natin hindi si pula, hindi si puti, kundi ang kahirapan ng inang bayan. We are under the economic bankruptcy. So ito pong batas gagawin natin, tuldukan natin ang kahirapan sa bansa. So, follow up. So, anong tingin niyo po ang job description ng isang senador? Job description ng senador ay gumawa ng batas, polisiya upang magkaroon ng equal footing of justice. Kaya bilang isang kapatid niyong Muslim, tumatakbo kami upang marinig naman ang hangarin namin. Because ngayon, we have 24 senator in our country, 21 in Luzon, 3 in Visayas, 9 in Mindanao. So para marinig ang bayan natin ng sambayanan Pilipino, we have to give chance for the Muslim brother. Attorney Espiritu. Ang sistema ng demokrasya natin ay representative democracy. Therefore, kung representative democracy yan, dapat ang katangian ng isang senador o qualification ng isang senador ay sinisilbihan niya o nire-represent niya yung interest ng majority, hindi ng minority. Sino ba ang majority? Ang majority, ang mga manggagawa, ang masang Pilipino, ang mga matalita. Sino ang minority? Ang mga bilyonaryo, asyendero, businessman, negosyante. At ang interest dapat nung mas nakararami ang sinisilbihan. Ang kasamaang palad, 95% of our laws is about protection of private property, is the protection of the interest of the property holders. Kaya ang hirap ngayon, ang hirap maging public interest lawyer. Didepensahan mo ang manggagawa, talo ka parati. Kasi ang batas natin sa proteksyon ng kapitalista. Didepensahan mo yung mga pinapalayas ng mga urban poor, mahirap mong depensahan. Bakit? Para dun sa land grabber ang desisyon. Kaya our lawmakers have failed us. So, follow-up question, Attorney Espiritu. Pag kayo po'y mapalarin at mahalal bilang senador, ano kayang kauna-unahang Senate bill ang ipa-file niyo? Nasabi ko na kanina, yung regularization, totoong security of tenure law, bawagin ang mga manpower agencies, at dadagdagan ko pa. Kailangan ang sweldo ng mga manggagawa ay 750, daily minimum wage, at buwagin ang mga regional wage boards, dapat isa lang ang minimum wage sa ating bansa. Then that will promote or that will serve the interest of the majority. Thank you. Attorney Bailen. Ang trabaho ng isang senador ay gumawa ng batas. So ang gagawin po natin, gagawa po tayo ng batas sa talagang tututok po talaga sa kailangan ng mamamayan natin ngayon. Alam naman po natin, baksak ang ekonomiya natin ngayon, unti-unti po bumabangon, pero kailangan pa po natin i-accelerate. Ang sabi nga ng kasama ko po na tumatambos na si Attorney Luke nga, na representante, kung titignan nga natin ngayon, kami ni Congresswoman Lauren Legarda, dalawa lang kaming babae. Mas maraming botanteng babae. Kaya dapat mas maraming senador na babae ngayon. Kasi ang pagbabae ang nakaupo ay magiging more compassionate, more inclusive development at may mga studies po dito. Pangalawa po, ano pang trabaho? Ayun nga po, legislative inquiry in aid of legislation. So pagkatapos, dapat po, nung investigation, meron pong kasamang batas na nagawa. Meron ka bang i-amend? Meron ka bang i-repeal? So ayun po. At budget. Kailangan po nakatutok po yung budget sa kailangan. Thank you, Attorney Bailen. And finally, Mr. Balita.
Sabi na po nilang lahat, copy-paste na lang. Pero meron po ako, sanay po ako mag-interview, sanay po ako magbigay ng job description. Meron po silang hindi nasabing lahat. Ang senador ay kailangan maging mabuting halimbawa sa sambayan ng Pilipino, sa pagmamahal sa Pilipinas. Ang job description niya, hindi siya dapat corrupt. Hindi siya dapat gumastos ng kalahating bilyon or 500 million pesos at the very least na ang kanya lang namang sweldo hindi po maabot ng 200,000. Ang makapagbigay siya ng inspirasyon sa Pilipino para mahalin ang Pilipinas, ang gumabay sa mga Pilipino para iangat ang kanyang kinalalagyan, at gawing hindi franchise ang Senado ng pamilya at hindi maging lifetime career ang Senado. Ang akin pong job description ay binibigay ang tinatawag nating soft skill or ang hindi na isusulat na job description. Subalit dapat maramdaman ng Pilipino na pinaglilingkuran ng mga senador na ito. Maraming salamat po. Thank you, Mr. Balita. And thank you, Attorney Rolex Suplico, for your question. We will be hearing from the other two panelists. SMNI Senatorial Debate 2022 will be back. Galing. Ang galing. Ang galing, galing. Grabe. Ayan, dito na tayo. Alam niya, hindi ho sa akin, may nagko-complain kanina pakiayos daw yung audio. Hindi ho sa akin yon, sa kanila ho yun. Paputol-putol, hindi ko alam kung bakit. Check ko ulit. Kasi, iwan ko ba? Check ko ulit. Ayan, okay. Game tayo. Yung job description, yung round 2 nila, yung senator, job description ng senador. Then, napansin ko yung iba, may masabi lang, pero hindi talaga napagtuunan yung job description bilang isang senador. Nakikita ko mga kabayan, yung alam niyo yon, sir, your audio is good. Thank you, Ma'am Perlita. Bakit yung iba? Baka yung sa kanila. Ngayon, mga kababayan, nakita ho natin yung mga tanong ni Attorney Sulpicio, Sulpicio ba yon? Yung mga job description. Tapos, alam naman ho nung ibang kandidato, magagaling ho yung mga kandidato. Yung iba naman, meron akong napansin na katulad nung isa ho, yung kahirapan daw, mawala na ang OFW. Ito ho, if you agree or not agree sa aking sasabihin, yung pagdating ho sa kahirapan, hindi ho mawawala ang kahirapan sa atin. Kahit ano hong gawin at kahit sinong presidente ang umupo, hindi ho mawawala ang kahirapan sa atin. Kahit na gumawa po tayo ng mga kooperatiba o whatever, hindi ho mawawala ang kahirapan. Kasama na ho sa buhay natin. Why? Hindi lang naman ho Pilipinas. Marami hong mga bansa na mayayaman na meron hong mga mahihirap. Di ba? Marami hong mahihirap na bansa like Saudi Arabia. Hindi lang ho sinasabi natin mayaman ng Saudi Arabia. May mga mahihirap din sa kanila. Di ba? So ang kailangan ng gobyerno ng Pilipinas, tulungan yung mga mahihirap na mabigyan ng pagkakataon na meron ho silang ginagawa, na meron silang mandatory na kapag hindi ka nagtrabaho, hindi ka namin tutulungan. Di ba? Ganun no. Ngayon, yung mga sa OFW naman, hindi naman ho mawawala. Hindi ho kahit sabihin nyo ng sinong mga magagaling na senador dyan, hindi ho mawawala ang pagiging OFWY. Kasi tayong mga Pilipino, okay, maganda ho buhay sa Pilipinas. May trabaho. Pero nag-aasam ang mga Pilipino na mas malaki ang kita. Kakayanin ba sa Pilipinas na mas malaki ang kita ng mga Pilipino? Hindi. Yung mga ibang kababayan natin, nag-aasam sila na malaki ang kita para at least mabigyan ng mas maayos na buhay yung kanilang mga pamilya. Katulad ko. Di ba? Sabi Tita Pia, kahit sa France, may mahirap din. Shout out kay Don Kenkoy pala, nakalimutan ko. Don Kengs, my Kengs. So, yun yung mga kababayan. Ngayon, kaya hindi ako agree doon. Hindi ho pwedeng sabihin nila na mawawala, kailangan mawala ang kahirapan. Hindi. Mababawasan. Mababawasan, hindi ho mawawala.
Ay doon sa sinabi nung isang tumatakbong senador, hindi ho ako agree doon. Pangalawa, napansin ko rin doon sa sagot ho nung isang babae na tumatakbo, na attorney rin, kailangan daw mas marami ang babae na mapunta sa Senado. Yung may katungkulan. Kalokohan pa rin yun, mga kababayan. Depende ho sa mga babae kung ano ang knowledge mo. May mga knowledge po yan May mga iba't ibang knowledge yan. Ano yung specialty mo? Di ba? Specialist mo. Ano yun? Sabi ni Dante Opolent ng YouTube, host dito sa New York, napakaraming mahihirap, sobra na, napakaraming Pilipino homeless dito, di ba? Din dito, hindi lang sa Pilipinas maraming mahirap. Papa Trix, mega love, shoutout sa iyo. Di ba? Talay tayo, dito na sila. Balik na tayo, balik. Yan ang sinasabi natin Kaya mahirap po 'yun. Hindi ako agree doon sa kanila. Hindi ako agree sa sinasabi na. Balik tayo sa mga round 3 na to, Round 3. Oy, si Corina Sanchez naando na. Corina Sanchez. What? Bakit naando si Corina Sanchez? Nagbabalik ang Smni Senatorial Debate 2022. At sa ating pagpapatuloy, ang magtatanong naman ay ang Chairman and CEO of the Manila Times, Mr. Dante Ang II. Mr. Ang, your question please. Thank you, Attorney Karen. If you don't mind, I'd like to hear everyone's answers before I ask a follow-up question. And here goes. The Philippines hopes to increase the share of renewable energy to 35% of the total energy mix by 2030. By 2040, the target is to improve that to 55%. The good news is that energy production from renewables increased from 60.8 gigawatts in 2008 to 106 gigawatts in 2019. The bad news is that the share of renewables over the same period fell from 33.9% to 20.8%. As you all know, clean energy is important to sustain economic growth, climate change mitigation, and even energy security. What legislations will you propose to accelerate the development of renewables so that they meet the national targets and lessen the share of fossil fuels, particularly coal, which accounts for 54% of the country's total energy mix? For Mr. Ang's question, first to answer is Attorney Panelo, and then we will be moving to the left. I'll be frank with you, hindi ko po napag-aralan yung portion, yung parte yan. Kaya hindi ako magpapanggap na alam ko ang kasagutan. Subalit, pag-aaralan ko po yan at titingnan ko kung ano ang makakabuti sa ating bansa regarding dyan sa renewable energy. Thank you, Attorney. Very honest answer. Ms. Legarda. Thank you very much, Mr. Ang. We already have the 2008 Renewable Energy Law, and we must strictly implement it. There are many provisions which are just being implemented now. And why are we lowering the energy mix of renewables when we have a law that must be implemented? Why? Because perhaps there are provisions which are not yet being fully and effectively implemented. What we must do is the oversight function of the Renewable Energy Law, as well as the Climate Change Act and the People's Survival Fund. These are laws already enacted by Congress. Happy to have principally authored these measures, and I would want the strict and effective implementation. The false dichotomy between sustainable development and natural resources, it's one or the other, hindi po totoo yan. That's why I will file the PENCAS bill, the Environment Natural Resources Accounting, so that our measurement of our GDP and our GNP is not just by the gains in terms of monetary value, but natural resources as well. Thank you. Thank you, Ms. Legarda. Attorney Roque.
Ang usaping renewable po ay hindi lang usaping enerhiya. Ito po ay usaping buhay. Narating ko po yung mga iba't ibang lugar na nasalanta ng bagyong Odette at yung grabing danyos po na sinapit ating mga kabataan, ating mga kababayan ay dahil po sa climate change na dulot nga po ng fuel emission. So I think our shift to renewable energy is a matter of life and death. Kaya nga po kung tayo magbibigyan ng pagkakataon, una-una, ibabalik po natin ang lahat ng feed-in tariffs, yung incentives para ang ating mga energy producers po ay mag-resort na or magpalit, pumunta sa renewables energy. At pangalawa, isa pang naiisip ko po, i-encourage po mga electric cooperatives na sila na po ang mag-generate ng kanilang kuryente using renewable dahil pag ginawa mo po yan, bababa ang kuryente dahil mawawala po ang transmission charge, mawawala po yung charge kapag nasasayang po yung kuryente, mapapababa rin po ang presyo ng kuryente. Thank you, Attorney Roque. Attorney Marcoleta. Kailangan po ay mapalakas natin ang ating regulatory agency. The problem that I see now is that the ERC is not laying down the correct regulations in order to incentivize energies like solar, wind, and biomass. These are the things that we need to do. Also, we need to legislate certain measures in order to strengthen the powers of the DOE in order for us to influence the correct energy mix in this country, not dominated by coal, by maybe we can expand also some geothermal sources and others. This is the way this is the roadmap and this is the way to go. Unless and until we are able to put some measures to strengthen the regulatory function of the ERC, we will not be going further in this case. Thank you. Karen, please. Follow-up question lang kay Congressman Marcoleta. Meron tayong 4 na kasamahan doon sa mababang kapulungan. I think ang tawag sa kanila ay power block. Kung ano man ang mga House bills na pinafile doon ay pinipigil ata nila. No, I remember ang NEA administrator was kicked out because of corruption. What is the question, sir? So the question is this, no? Ano kaya ang magagandang gawin doon para makalampas naman ang legislation sa kabutihan ng renewable energy? Kasi mayroong power block eh. Ang importante po kasing nakikita ko, hindi lamang doon sa baba, kundi sa taas din. Kaya kailangan magkaroon din po ng mga fighters doon sa taas, sa Senado, sapagkat ang marami pong measures na ginagawa namin, nahantong lamang doon sa third and final reading. Wala naman pong masyadong napupunta sa taas, kaya hindi nabibigyan ng impetus yung nagagawa sa baba. So kailangan din po natin ang champion doon sa Senado para sa ganun ay magawa natin ang measures na kinakailangan para sa kapakanan ng bansa sa usaping enerhiya. Maraming salamat po. We'll resume back to Mr. Ang's question. Attorney Gadon. Okay, ang question is how will you increase the source of energy? Alam niyo yung project na in-initiate ni Bongbong Marcos doon sa Ilocos Norte, yung windmill power source. Yan ang pinakamalaking windmill energy producer in Southeast Asia. So dapat kopyahin natin yon, ipalaganap natin yon. Pangalawa, yung i-improve natin yung mga water catchment system so that we can use the turbine technology. This is a very cheap cost of source of energy, yung turbines. And we should review the tariff, feed-in tariff being granted to those solar producers, solar energy producers. So sobrang baba na binibigay sa kanilang feed-in tariff, wala nang gustong pumasok sa solar energy ng malawakan. So yun ang dapat gawin. Attorney Olarte. Ako po ang kasalukuyang presidente ng Clean Air Philippines Movement. Now, in order to utilize the best source of energy, kailangan po yung renewable sources. Now, hydropower po ang pinakamagandang source ng energy natin. Dito po sa Lanao del Norte, meron po tayong Maria Cristina Falls. If we can utilize the power of that Maria Cristina Falls to the maximum, no? Nanggagaling po ang
water dyan sa Marawi City and papunta po dyan sa Iligan City. Maganda po if we can utilize that. Now also, aside from the hydropower sources, we can plant trees, greening of the countryside. We can plant langka, avocado, and itong kakao po. Yun ang magandang sources. It can clean the air and preserve water, which can be a good source of hydropower. Mr. Albani. In the name of God, the most compassionate and the most merciful. Tulad ng sinabi ko kanina, kailangan ibalik natin yung public facility sa sambayan ng Pilipino, meaning to the government. And we have to nationalize the public, especially the electric power sa bansa natin. But we should not rely on the fuel pusan, meaning we have to adapt the clean renewable energy, hydroelectric, tulad ng nuclear, solar energy, windmill, and etc. So that the consumer makaranas naman sila ng mababang bayad, because the most expensive bayad dito sa Meralco, dito lang sa Pilipinas, sa buong mundo. So maranasan nila, and then they can also, ang ating mga factory sa bansa natin, magkaroon ng magandang manufacture that they can compete in the global order. Thank you. Thank you, Mr. Albani. Attorney Espiritu. We don't have a luxury of time. We don't have the luxury of time. We have until 2030 to reduce our carbon emissions and keep our temperature below 1.5 degrees. That's what scientists say. If we do not do that, that's already irreversible. Ibig sabihin, ang human race ay in danger of the worst extreme thing is extinction. Kapag tinawag natin irreversible yan, extinction. So kapag ganito, na meron pang energy mix, hindi tayo aabot sa target na ganyan. At yung 2030 na yan, na irreversible na ang damage sa atin, dahil nagkakaroon na tayo ng climate emergency, climate crisis, hindi tayo mabubuhay niyan. So dapat hindi energy mix, i-phase out ang mga coal-fired power plants at 100% renewable energy na dapat tayo. Attorney Bailen. Yes, sa tingin ko, mayroon kasi tayong batas, renewable energy, pinoint out na po yan ni Congresswoman Lauren Legarda. Kailangan po nating reviewin yan. Pero ako po, parang gusto ko rin pukunin yung mga comprehensive land use program ng iba't ibang mga LGUs para malaman ano ba talaga yung mga resources na available dito sa mga groups na ito. At i-compare ko rin po, kukunin ko rin po yung data po sa mga DFA, sa iba't ibang DFA para malaman po natin anong bansa ang pwede tayo makapag-tie up para ma-develop po natin yung energy. I remember, merong atang ginawang report si former Energy Secretary Geronimo Velasco, bata pa po ako noon. Pero nung panahon po ni Presidente Marcos, meron po kinonduct silang study. I wanna get that study, find out ano ba nangyari. Kasi dati may biomass, geothermal, at ano pa. So kailangan po natin, binayaran po natin yung study na yan, di ba? So kailangan po, buklatin ulit natin, basahin natin, at ang basis natin yung renewable energy. Thank you, Attorney Bailen. Mr. Balita. Napakayaman natin sa renewable energy, air, hydro, biogas, geothermal. Pero ang pinakamayaman tayo sa tao, we have to strengthen our educational system para mapalakas yung STEM. Science, technology, engineering, and mathematics. Bakit kanyo? Isa po tayo sa pinakamababa ang budget sa science and technology. Sir, meron pa po tayong time, ma'am. Meron pa tayong time. Because, if we can support our scientists, our researchers, our engineers, we will be able to be more self-sufficient in developing our human resource who will really be prime movers to the development of our renewable energy. I also would like to propose for incentives for social enterprises, okay, that will embrace green technology and clean energy use. Dahil tataas po ang demand in so doing. And we need a society through a massive campaign. And please, let's depoliticize energy. Thank you very much. Thank you, Attorney Mr. Balita.
And finally, Attorney Castriciones. Alam niyo po, itong usapin tungkol sa renewable energy, meron po tayong batas at ang kailangan po natin ay tamang implementasyon. Pero mas maganda po siguro kung amyendahan po natin ito para ma-enhance po natin yung paggamit ng renewable energy. Paano po? Sa pamamagitan po ng mga pagbibigay ng mga insentiba at saka yung mga tax cuts sa mga gustong sumabak po dito sa paggamit ng renewable energy. At siguro po, napakaganda po rin sigurong ipanawagan natin sa buong mundo, sa international community, itong carbon emission. Kasi ang carbon emission ng Pilipinas, mababa lamang kumpara sa mga first world countries na kung saan ay napakalakas ng kanilang carbon emission at ipinapas nilang obligasyon sa ating bansa. Anyway, wala naman po tayong magagawa doon kung hindi umangal at sabihin sa kanila na dapat ay obserbahan din nila ang carbon emission. Pangalawa, siguro kailangan po natin talaga na i-promote yung mga bagong teknolohiya katulad po nitong tinatawag na gamit ng electric cars. Marami po sa Pilipinas ang gumagamit po ng mga sasakyan na pinapanda ng mga petrolyo. Siguro it's high time that we should adjust and make use of it. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. So, follow-up question. I think the point is that renewables have been increasing, except their share in the total energy mix is diminishing because of the faster growth of fossil fuels, particularly coal. So very few of you have actually mentioned actual legislation. I was wondering if those of you who've said that we need incentives, would you be specific in citing the laws that you would introduce that will address those incentives that you would like to see? Dr. Balita. Yeah. 89% of our enterprises are micro enterprises. And if they will be, I mentioned earlier about the creation of the Micro Enterprise Commission, and that could include the incentivization of their clean energy user. And among others that we would like to incentivize is including social enterprises, which are marapat lang naman talagang bigyan sila ng incentives. And sir, I think the education that I also propose will also address that. When the EDCOM discovers the weakness of our STEM, that EDCOM will strengthen our STEM, our scientists and our engineers and researchers. Well, Dr. Balita, you mentioned earlier that you wanted some improvements in education. Yes, sir. The PIDS last year came up with a study warning that the interest among learners in STEM, this is science, technology, engineering, and mathematics, is actually in decline. Yes. Fewer of them are interested in going to STEM. In fairness, the DOST mentioned that the opposite is actually true, but the DOST study will not be released until this year. So given that you mentioned education is a solution, right? How do you address the declining interest in STEM among learners? Actually, sir, it's not, STEM is not really the only pathway amongst the K-12 tracks. No, for renewable energy. For renewable energy is interest, the STEM is something we can improve through basic education, starting from elementary. We have to retain the teachers, get them more engaged. And, believe it or not, this pandemic accelerated our embrace of the digitalization and the Industry 4.0, which I think will change the landscape of how STEM is taken by our learners, sir. I have very high hopes that the accelerated Industry 4.0 education is going to help. This one is for Attorney Espiritu. You said you wanted to get rid of all fossil fuels plants and go 100% renewables. Yes. But the problem, according to some experts, is the base load issue. How would you address the base load? Because, of course, solar panels can generate without the sun, and wind farms cannot generate without wind. So how do you address that particular concern? Firstly, meron namang may tamang framework ang ating batas na idalhin mismo sa household ang paglagay ng pag-operate ng mga renewable energy systems like solar. And I think kapag ginawa natin yon, dinala natin sa komunidad, and the communities operate these renewable energy systems, that will solve the problem of baseload, that will also solve the problem ng cost ng kuryente. In fact, kikita pa nga ang household dahil kapag sila ay nagpo-produce, ibebenta nila sa distribution utility para mapakinabangan ng iba.
So what laws will you introduce? Then we should strengthen laws or even create laws that will promote renewable energy down to the community and support these communities. There was a mention about incentives. We should incentivize these communities in order to adopt renewable energy systems and do not, we no longer have to rely on billionaire power producers in the industry. Secretary. Yes, well, I propose po what I would refer to as a climate change mitigation act. Unang-una po, bibigyan natin ng panahon ang lahat ng coal plants na mag-convert siguro po sa LNG. Dahil ang katotohanan po, hindi po magiging sapat ang renewable para doon sa base load na sinasabi natin. Pero naniniwala po ako na LNG is the cleanest fossil fuel and we should use LNG for base load but still encourage renewable. Pangalawa po, ibabalik po talaga natin yung feed-in tariffs. Hindi po talaga magkakaroon ng incentives ang solar kung hindi mababalik ang feed-in tariffs. Deputy Speaker. Thank you. Ngayon na po kasi na walang incentive yung ating mga... Sorry, there are two deputy speakers. Go ahead, sir. I'll go to you afterwards. Are you asking me, sir? Go ahead, sir, since you started. Okay, yung po kasing renewable energy, this is the most prohibitive source of energy. Alam naman natin yun. That is why I said, let us incentivize them by way of strengthening the regulatory function of the ERC. Sa ngayon po kasi, kung alam natin na mayroong cap sa kanila 100 kilowatts lamang sa mga tuwid, hindi nadi-discourage sila to produce more sapagkat hindi na mabibili sa grid. Kailangan pong alisin yung cap na yon at pagkatapos para ma-incentivize sila, bigyan natin ng tax credits lahat po yung susuong dito sa renewable energy para sila ay mabigyan ng pag-asang magkaroon ng marami pang planta. Deputy Speaker Lauren. Thank you. The Department of Energy has recently, just last year, already put a cap on greenfield coal projects, and that's a welcome development, and we must all support that. Second, baseload can be provided by renewable energy because it is nothing new. We already have battery, not just from Elon Musk, but even in other countries, not just Tesla. In fact, but it would be self-serving because I must be transparent. My son is in renewable, so I know that there is baseload, there is battery, and we must encourage even electric cooperatives to source clean energy, renewable energy in their jurisdictions so that transmission will be less. We're past the time. Okay, thank you. Thank you. But it's possible. Okay, thank you. A few of you had mentioned incentivizing the development of windmills, solar, even hydro. The problem, according to some critics, is that even renewables are not entirely clean. I mean, even the construction of wind farms is not necessarily zero carbon. So they suggest instead that there should be a program to lessen consumption. Would there be any laws in your mind that would address that issue of incentivizing the reduction of consumption? Consumption. Yes. Because you don't want to go from one race to perdition, using fossil fuels, to another race to perdition using renewables. So some are suggesting that the better way would be to encourage people to consume less. Yes, Deputy Speaker. Thank you. May I cite the proposed legislation which my esteemed colleagues could probably support, and this is the ban on single-use plastic. Because by year 2040 or 50, we will have more plastic than fish in our oceans if we continue the business as usual scenario. Second, we have a pending legislation on the circular economy so that the producers will be responsible for what they produce in terms of waste that they produce and the extended producer's responsibility. Thank you. Thank you, Ms. Legarda. I think we could explore the possibility of granting more discounts to households that use less electricity, because you're correct. For as long as consumption increases, we will run out of sources of energy. And that is partially done now by way of subsidizing the poor during the time of pandemic, when we actually did not charge households if their consumptions are very low.
Second, Attorney. Yeah, probably. I think, of course, daylight saving time, we have used that before. I think we can also use it again. Secondly, daylight saving time. And then, I just lost my. Attorney, you also mentioned that, there's. Yeah, work from home. Because right now we know that we can work from home. So we will be saving on transportation, we'll be saving on electricity. So I think we need to work with the civil service to find out what work that we can, encourage so that some people need not go to a faraway place to work. Attorney, I was going to say earlier that you had suggested that we review our land use policies as well. Yes. I guess you were referring to solar development, but one of the criticisms of solar development is that it takes away land space from agriculture. So would you care to comment on that? As I mentioned, the comprehensive land use program, depending on the topography of the LGU, we will know what will be the most useful energy that will be used there. For example, in a mountain, it will take some time for Napocor to build those electric poles, right? So we need solar energy for that one. So that's what I was saying. We have to review the land use of that particular area. Final follow-up question. Secretary Roque, you brought up LNG as another source of fuel. Nuclear power is not renewable, but it's been discussed as part of the energy mix. I think the Department of Energy had also included that as a recommendation to be part of the energy mix. Would any of you care to share your position on the development of nuclear power? Well, we should explore that, pero tutol po ako sa Bataan Nuclear Power Plant dahil ako po'y taga-Bataan at meron pong fault line sa aming probinsya at meron pong vulkan na pinatubo na malapit sa Bataan Nuclear Power Plant at yan pong dahilan kung bakit sa tingin ko kung tayo mag-nuclear, wag naman po doon sa Bataan. Not in your backyard. Not in our backyard. Anybody else? Secretary? Marami po sa ating mga kalating bansa ang gumagamit po ng nuclear energy. And I think ang presyo po ng elektrisidad sa kanila ay napakababa at napakamura. Tayo po sa Pilipinas napakataas. Pero dahil po sa takot natin tungkol po sa tinatawag na epekto ng nuclear, ay kung minsan ay nakakaligtaan po natin na ito ay isang makabagong teknolohiya. Siguro pwede natin ito ilagay sa mga islands na kung saan ay hindi pwedeng maapektuhan ang maraming populasyon para po magkaroon po tayo ng mas mababang presyo po ng itong elektrisidad. Doctor? I am in favor with the use of nuclear power plants as sources of renewable energy. If we use nuclear power plants safely and put them in places where they are acceptable, then there will be lower cost of fuels, and also further there will be lower quantity reducing the use of non-renewable sources of energy. Attorney Gadon, you were going to say something? South Korea installed the same model of our Bataan nuclear plant. Look at Korea now, South Korea. They sell cars, heavy equipments, cell phones, appliances, and they have invaded the whole, the global market. And that's why they are very successful. Now, kung ibabawal natin yung Bataan nuclear plant, dapat buhayin uli yan. And not only that, yung solar energy kasi, nung panahon ni Noynoy Aquino. Attorney Gadon, time's up. Mr. Spiritu. Yes, I don't agree that nuclear energy should be classified as renewable energy. It's not. Yes. Tandaan natin na kaya tayo mag-a-adapt ng renewable energy dahil sa ating climate crisis, climate emergency. Hindi naman siguro kaiba sa atin ang mga nangyari sa Chernobyl na nakapagsira ng ating environment, nakapagsira ng ating climate. Kaya hindi ako papayag dyan sa nuclear energy niya. Well, you're advocating solar development, but
the share of solar power in the energy mix, according to the National Renewable Energy Program, is a mere 1.2% as of 2019. Yes, that's why our solution would be to bring solar energy down to the household. Meron tayong batas na nag-aalaw per household mangungutang ka sa Pag-ibig para maglagay ka ng solar panel sa iyong bahay. And in fact, we have zero metering, right? So that the household, kapag nag-produce siya ng energy more sa kinukonsume niya, pwede niyang ibenta sa Meralco at kikita pa siya. Therefore, palaganapin natin yan para masolve natin ang problema ng energy mix, yung share ng solar sa ating energy mix. Thank you. Thank you. Okay. Karen, meron akong follow-up kay Attorney Spirito. Okay. Pinag-usapan kasi yung mix kanina eh. No? Yung original question ni Blink was on the mix that should be offered by the DU to the consumers. Yes. Okay? But would you consider having 2 DUs or more in a particular franchise area competing with each other? Whether they are ECs or PDUs? What I'm talking about is you will actually be independent already of the transmission system. In fact, you could contribute if you put solar panels down to the household level and empower communities in order to provide for their own energy needs. Yan ay magiging autonomous na sila, na nagpo-produce na kanila enerhiya. In fact, makakapag-contribute pa sila sa national grid. So, doon sa mga hindi nila nauubos. So sinasabi niyo yung consumers can produce their own power? Yes, yes, yes. Parang yun ata yung solar ng bayan franchise. Yes. Ni Senadora Ligarda. In fact, our office, the Bukluran ng Manggagawang Pilipino office, has installed solar panels sa aming office. And we will go for zero metering. And later on, we could even contribute to the national grid. Before Attorney Suplico's follow-up question, Attorney Gadon and Attorney Marcoleta raised their hands. Attorney Gadon? Yung kasing solar energy, maganda sana yan eh. Pero kagaya nga na sinabi mo, Mr. Danteang, na 1% na lang ang share ng solar energy. The efficiency is about 10%. Yes. You know why? Because the service contracts were awarded to companies that do not have capacity to put up. Binigay kasi dun sa mga malakas lang eh. And then they were not able to produce the projects, no? At siyempre nagkaroon din ng period ng Thank you, Attorney Gadon. Sorry, the time's very limited. Attorney Marcoleta. Yun po kasing solar on household level is easy said than done. Sapagkat ito po ay napakataas ang presyo kapag ikaw ay gumawa niyan. Ang importante i-consider po natin seriously yung ating nuclear plant sapagkat napakamura po talaga ng kuryente makukuha natin dito. Iwasan natin maging emotional at political sa issue nito sapagkat kailangan natin talaga ang isang mabuting source ng energy para sa ganon ay abot kaya po lahat ng mamamayan ang elektrisidad na may dudulot natin sa kanila. Thank you. I want to interpolate. We have candidates raising their hand. Mr. Balita and Attorney Bailan. Yeah, na-mention ko po kanina yung mga enterprises that could be incentivized for using renewable energy. Huwag po natin kalimutan ang government offices ay isang napakalaking consumer ng energy. If we can start with them and invest in them, then probably we can set the example by doing that. And also, I think this has to be a whole of society approach, and this is where education will come in very handy. Thank you. Thank you. Attorney Bailan. I was in college when the Bataan nuclear power plant was a hot topic and it was mothballed. But when I worked in DBM and I had access to more information, I learned that the government spent billions to acquire this kind of energy. And when the fault line was discovered, I think then President Marcos added another 1 billion to make it more secure because it is cheaper. So
I think it's about time that we tap the PNRI, Nuclear Research Institute, to give us expert opinion on this one. Thank you, Attorney Bailen. And finally, we have Attorney Castersones raising his hand. Yes, I would just like to respond and probably to support the position taken by Attorney Bailen when it comes to the National Land Use Act, because we have a lot of good ideas when it comes to a renewable source of energy, but the departments of our government are not in line with these so-called projects and programs. Like, for example, the program of Senator Legarda for solar energy, it took years before it was approved because the different departments and agencies do not really cooperate with the so-called system that would have to really support this renewable energy. Thank you, Attorney Castersones. Professor Carlos? Yes, not to rain on the parade of everybody with, all our heroic measures to migrate to renewable energy. Also, with all due respect to Clink here. The empirical evidence tells us that on the ground, 67% of energy use is still fossil fuel. And therefore, in the foreseeable future, it will be like that. So, just to think about it, it's not a question. But now that Dr. Balita has raised the issue of government being one of the biggest consumers of energy, if you become senator, are you going to continue the building of that ugly building at where is that, BGC, with no windows? Isn't that a huge energy consumption? That ugly big building which looks like an egg, which will be your future home? The Senate. The Senate. The Senate building, diba? I think it's cost a lot of zeros. That's why I think government should really give us the best example of what we're talking. It's not about imposing it on us or on the private sector, but I think the government should really take the lead. And that's why even my answer to the Senate job description is related to it. Let's walk our talk. And let's start with government, and that will have a sizable value to what we're talking about. Thank you very much. Yeah, but maybe Senator Legarda can answer that if the building of that ugly building can still be aborted, or what? The boat has sailed. Professor Clarita Carlos, I must say that I was in the Senate when that was discussed. And there was a presentation of several architectural firms. I'm not privy to that. I was not in the committee that selected it. It has already been funded for 1 or 2 years. I'm not certain if the funding of the construction of the building is still ongoing, so we leave it at that. Which means it cannot be aborted. Tumitigil. It would be a white elephant because it's been funded. Pagkakaalam ko dahil wala na po ako sa Senado ng 3 taon. Yeah. Can you all please do something about that ugly building without windows? Ma'am, we will, but we need your help to get there first. You have to get there first. Okay. Final comment from Attorney Duterte. Well, if the building really is one that is disadvantageous to the to the public and to the government, we must do something. We should abort it. I will propose the abortion stoppage of this building, which you said is not good for us. Yeah, thank you. Thank you. That was a very interesting question by Mr. Dante Ang that really spun off to so many different questions. And now we'll hear from our final member of the panel, SMNI News anchor, Dr. Eleanor Cardona. Dr. Cardona, your question, please. Thank you, Karen, and maraming salamat din sa lahat po ng mga senator representatives sa dating ito. Good evening once again to everybody. And we have heard the meeting of minds of all that are here. And narinig po rin po ang lahat po ng mga magiging panukalang batas sakali po makakaroon po kayo ng chance sa Senado.
At ang tatanong ko lang po, the first I would just like to quote from Frederick Douglass, it is easier to build strong children than to repair broken men. And so we have built vivid infrastructure projects, but I think it's about time also to look at building our future generation, and that's our children. And so my question is on the Juvenile Justice Welfare Act. This question is regarding the children in conflict with the law. How will you address the problem of children, even younger than 9 years old, being used as scapegoats in the commission of grave or serious crimes, considering that we are signatory to the United Nations Convention on the Rights of the Child? For Dr. Cardona's question, the first candidate to answer is our female Deputy Speaker, Miss Legarda. Thank you. Nakakasakit po ng puso na isipin na ito isang realidad. Ang DSWD, ako po'y naniniwala, ay kailangan bigyan ng programa at pondong suporta para sa rehabilitasyon at guidance sa mga magulang, mga maralitang pamilya at mga pamilyang maaring hindi maralita pero ang mga bata ang siyang nagiging biktima. I recall when I was in the Senate on my last year, we funded certain centers in different parts of the country to address the juvenile justice problem. I am not certain whether the DSWD had proceeded with such infrastructure projects to house the children who were orphaned and had the operational expense for the programs that they had thought of them. Ito po ay isang malapit na issue sa puso ko at gusto ko pong bigyan ng pansin pagbalik po sa Senado, God willing. Thank you, Ms. Legarda. Attorney Roque. Tutol na tutol po ako sa panukalang ibaba ang age of criminal responsibility. Naniniwala po ako na dapat panindigan natin ang obligasyon natin sa yung karapatan ng mga kabataan. Hindi po dapat ibaba sa 9 ang age of criminal responsibility. Naniniwala po ako na ang utak ng bata is still in the process of development until they hit at least the age of 15. And until that time, we should exert all efforts to reform and to show the right path to all children. Kakamatay lang po ng aking matandang dalagang tiya na nag-alaga sa amin, and she was really a pioneer in advocating for the rights of children in conflict with the law. Yung separate detention center po, siya ang nag-push niyan, and I think that should be implemented on a nationwide basis. At pangalawa po, kinakailangan talaga na maging proactive po ang ating DSWD in the rehabilitation. I am also part of an NGO, Onesimo, that seeks to rehabilitate young people. It can be done po. Walang bata na pinanganak na masama ang puti. Thank you. Attorney Marcoleta. Kailangan po ay magsimula ang bata, ang kanyang values ay sa pamilya. Kailangan po nating suportahan ng legislation kung paano mapapalakas ang pamilya para ang kanyang moral values ay maging karapat-dapat sa lipunan. Kailangan din tumulong ng ibang institutions like the church and the schools. Ito po ay napakalaking responsibilidad sapagkat bago pa po makagawa ng criminal offense ang isang bata, mapigilan na natin yon. At ang pinakamabuting paraan ay yung masuheto natin sila, mabigyan ng magandang pag-uugali ng halimbawa para sa ganun ay hindi sila makapunta sa kondisyon na nakagagawa ng kamalian na pagsisisihan nila sa habang buhay. Kaya nga po napaka-importante ng legislation. As a matter of fact, the family is one of those state's policies enshrined in our Constitution, and therefore we should support this by way of legislation. The institutions must help the family resolve this problem of juvenile delinquency. Thank you. Attorney Gadon. I'd like to ask this question first for Deputy Speaker. May plano po ba kayong gumawa ng batas na papanagutin na po ba ang mga magulang itong mga bata na naging offenders po? To a certain extent, yes ma'am, because kailangan po talagang gwardiyahan ng ating mga magulang ang mga bata. Marami po kasi ako nakikita mga instances na kung saan ang mga bata ay napapariwara dahil na rin sa kakulangan ng guidance ng mga magulang. Sa ganitong mga sitwasyon, kailangan po magkaroon ng pananagutan ng isang magulang para makita niya
na importante ang mga anak sapagkat sila ang ating puhunan sa kinabukasan. Kailangan po nila itong panindigan sapagkat sila nauunang may responsibilidad para sa kanilang mga anak. Attorney Gadon? Tama naman na responsibilidad ng mga magulang ang pagbigay ng values sa mga bata. Pero ganun din ang Catholic Church. Marami sa mga pare na sa halip na magturo ng leksyon sa mga bata ay ang inaatupag nila ay yung mga anti-Marcos, anti-martial law at mga communism ang kanilang tinuturo. So dapat suwituhin din itong Catholic Church. Wala na kayong ginawa kundi manira kay Marcos at kay Bongbong, kung ano-ano mga kalukuhan, mga martial law kayo, mga pari kayo. Dapat ang ituro nyo yung kagandahang asal, hindi yung pabumulitika. Attorney Olarte. A child below 18 Galing, and above 15 should be presumed to be a child with a mind that belongs to the minority age, the minority group. So if this is the case, they should not. They should be given more rights by the law. Now, the blame should be rather be given to the parents who just abandon their children, neglect their children, begging on the streets, and child abuse. I think the parents should be held responsible. Mr. Albani. Sa kanan ng Diyos na sa imawain, matunungit mapagmahal. Ang juvenile problem natin dito, nakikita ko po, hindi po problema ng magulang lamang. Ang problema ito po, kailangan i-handle din ng government. Hindi kasalanan ng mga bata na sila ay mahirap, hindi kasalanan ng pamilya na sila ay naghihirap. So the government, we have to do something, made a very good program paano maiangat ang kanilang kinabukasan. Bakit nagawa ng ibang bansa? Ang programa ng ibang bansa from whom to whom. Bakit hindi magawa ng bansang Pilipinas that we are the richest country in the whole world? So dito, kailangan po alamin natin ang problema, hindi lang problema ng mga bata. Kailangan magsimula ang pag-aaral dito sa kanilang bahay, which is the core values, papunta sa paaralan, at bigyan natin ng magandang pondo ang lahat ng mga teacher dito sa Pilipinas. Kung kailangan, dublihin natin alang-alang sa bayan na ito. Thank you. Attorney Espiritu. I agree na hindi dapat binababaan ang age of criminal responsibility. I disagree na dapat parusahan ang mga magulang. Tandaan natin ang krimen dito sa baba ng ating lipunan sa mga mahirap ay dahil sa social problems na create ng ating lipunan. And I also agree na dapat bigyan natin ng tamang values ng mga kabataan. Dapat tinuturo sa school na masama ang extrajudicial killing, masama ang red tagging, masama si Marcos, marami siyang human rights violation. I disagree. Nung panahon... Okay. Attorney Gadon, you have time for... It's still my time. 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 We'll go back It's to still my time. Espiritu first to finish his 20 It's still my time. seconds. It's still my Yeah. time. Don't be rude. Thank you. Attorney Espiritu, you have your 20 seconds left before you were interrupted. Dapat tinuturuan natin ang kabataan na respetuhin ang buhay, ang human rights, respetuhin ang buhay ng lahat at hindi dapat pumapatay ang ating mga gobyerno. At hindi nagnanakaw ang ating gobyerno. Diyan tayo magkakaroon ng mga mabuting henerasyon ng kabataan. Thank you. Attorney Gadon, you have 45 minutes for your interpellation. Yes. Yes, Attorney Gadon, you may now interpolate with Attorney Espiritu. 45 seconds. Yeah, palagi na lang pino-point out niya, palagi nilang sinasabi yung human rights violations ni Marcos. Unang-una, sino ba ang nagpapatay dun sa mga NPA na gustong sumirender? Di ba si Joma? Bakit ninyo sisihin si Marcos? Attorney Espiritu, you have 30 seconds Sino for your bang rebuttal. bumomba sa Plaza Miranda? Yes. Sila Joma. Okay. I'll go by the Bakit nyo isisisi kay Marcos yun? It's my time. We should not use this forum
for a propaganda against the Marcoses. It was intended. Yes, Attorney Gadon, your 45 seconds is over. We have 30 seconds for Attorney Espiritu's rebuttal. Binuksan mo ang usapan, wag mo akong pagbawalan. I go by the record, Amnesty International, 3,257 ang pinatay nung panahon ni Marcos. 35,000 ang mga it's my time, wag kang bastos. It's my time. 35,000. 35,000 ang tinorture. 70,000 ang kinulong. It's a matter of record. Thank you. 30 seconds for rebuttal. Noong nagkaroon ng kaso sa Hawaii, yung 10,000 human rights victims, nung ini-implement nila dito, nag-file sila ng petition sa RTC, wala silang naipresent ang ebidensya. Pagdating sa Court of Appeals, wala rin. So asan yung sinasabi nila human rights violations na yan? We have dismissed yung kaso. We have interpellation from Attorney Roque. That would be 45 seconds. Kung ano man ang nangyari sa nakaraan, inisa-isa ko po ang records. Wala pong kaso for human rights violations sa Amerika si Ferdinand Marcos Jr. Inisa-isa ko rin po ang mga kaso na decided po ng ating Philippine Supreme Court. Totoo po, co-administrators of Ferdinand Bongbong Marcos, wala pong kaso na siya mismo nagnakaw. Malinaw. Attorney Espiritu has 30 seconds for rebuttal. Malinaw, And we ha? have a Malinaw question, yan. I guess, from Dr. Thank you. With all You have the time. You have the opportunity, Attorney Espiritu, for a 30 second. my microphone is being silenced all the time when I do my rebuttal. Can I be able to Ano, sasuko ka na? microphone being turned off? Yes, Attorney Espiritu. Okay, with all due respect to Attorney Harry Roque, I know your history. You were anti-Marcos before. You were for human rights before. Your life, you spent your life against the Marcoses, you work for human rights, and now that you were given a Senate spot under the party of Bongbong Marcos, now you cry hallelujah and praise Marcos. Okay. Thank you, Attorney Espiritu. Since you alluded to Attorney Roque, we will give him 30 seconds for a rebuttal. And just for the information of our candidates, your microphones will be silenced when others still have time. So that's something that they do to give others opportunity to speak. So Attorney Roque, since you have been alluded to, you have 30 seconds for a rebuttal. There was nothing respectful with what you said against me. Ang katotohanan po ang pinag-uusapan, hindi po ang patay na Marcos, ang pinag-uusapan ang buhay na Marcos. Sa akin po, panagutin ang mga nagkasala, pero yung mga hindi po gumawa ng kahit anong kasalanan, wag po natin idamay sa sisi. Yun lang po. Okay. Now, we have... Yes. Sorry, I'm being spoken to by the floor director, so I'm getting confused. But let's go back to the question that was raised by Dr. Cardona, and now she's raising her hands for, I guess, a follow-up question. Yes, it takes a topic on the children, and then this is what happens. That's why we really have a big problem on this law. Yeah. Nagiging juvenile na po tayo. Ang tanong ko po kasi meron talaga tayong problema sa ating mga kabataan. And it's facing us every day. Kaya po dito sa forum na ito, sa debate po na ito, sana mabigyan po natin ng panukalang batas sa polisiya upang matulungan din yung mga kabataan na as young as 9 years old ay nagiging kriminal na. And who is to blame? Kayo naman po yung tumatakbong gagawa ng mga panukalang batas na dapat sundin ng ating mga mamamayan. I'm sorry to lecture this, but this is just how it is. So, yun kasi po yung tanong. Kasi yung mga kriminal ngayon, na mga bata, 9 years old, drugs, rape, murder. Kaya nga, ano ba talaga ang edad? Yun ang tanong. Kasi nga may law tayo, yung Juvenile Justice Welfare Act. Kaya I hope
kung hindi pa naman kayo familiar, alam natin na yung 15 years old to 18, meron siyang diversion. But 15 years old below, wala po siyang pananagutan. 9 years old, magdadala na po ng birth certificate. Magnanakaw, pero magdadala ng birth certificate at hindi siya makukulong dahil nga sa batas na ito. Kaya nga itong tinatanong ko, panahon na ba upang baguhin natin itong panukalang batas na ito? Kaya nga, kasi ito, 9 to 8, ginagamit na po sila ng mga sindikato para magnakaw at para gumawa ng krimen. Kaya napakaseryoso po ng problema ng ating bansa. Dahil dito sa ating mga kabataan, ito na po. Sige. Ito pa isa, how will you ensure that the government will properly implement this one? RA 9344, which provides for the rehabilitation and reintegration of the child offender. So how will you ensure that the government, ito po yung dapat nating bigyang pansin. We'll go back because we were originally in the first question of Dr. Cardona. We'll have to go to Attorney Bailen for that question. For the original. And I suppose Dr. Cardona, do you want the follow-up question to be addressed as well? Because Yes, I would like to listen to Yes. Attorney Bailen first. Thank you. First question first. They say it takes the community to raise a child. And for us in the Philippines, I think we need to strengthen the family by strengthening the barangay. The barangay will be the forefront talaga in addressing this one, because in the barangay, as shown in the pandemic, it really stepped up. So in the barangay, we can talk there. You know, the church workers are also there. The social workers are also there. So I think we need to find out how to establish foster families also, because sometimes some families, probably because of the problems caused by the lockdown, affected probably, you know, their mental, there's a breakdown. So I think stronger families can become the family that can adopt temporarily these children, and of course the state should provide the resources, and so that love will continue to prevail, because love covers a multitude of sin. Thank you, Attorney Bailen. Dr. Balita. Yeah, ang ginagawa ng matanda sa mata ng bata ay nagiging tama. What have we done to help the poor? What examples are we showing the children? And what have we done to develop the countryside? You know, criminality is social dynamics, and we just cannot blame the children for it. Sa akin man, let's strengthen the family. I would like to commend those who mentioned it already. Let's help the educational system so that somehow the educational system can address it. Let's make the school more attractive to children so that the teachers can perform their role. But the teachers have become somehow not given the premium. We have not given the teacher the regard so that we can attract really the best and the brightest all the time. Kasi maski sweldo man nila hindi comparable with other profession. It takes a village to raise a child, and I don't want to blame the children for having done these crimes, because they are just used. And let's get the adults penalized for it. Thank you. Attorney Castriciones. Alam niyo po, ang pagpapababa ng criminal liability sa mas mababang edad ay hindi po tama yon, sapagkat wala pa pong age of discernment ang bata, lalo-lalo pag siya ay may edad na 9 na taon. Ang kailangan po natin dito ay kailangan po natin pagtibayin ang pagbibigay ng mga values and virtues sa ating pong mga kabataan. Ayan po ay hindi po gampanan lamang ng isang pamilya. Of course, the family first and foremost has the so-called responsibility of educating the children, but this has to be a joint effort amongst, of course, the church, the education sector, our government, private institutions. A case in point, katulad po ng mga OFWs natin, nakikita niyo po, this is a deeply rooted problem eh. Yung po mga OFWs natin, pupunta po sila sa ibang bansa, they will have to leave their families, and who would take care of their children? Di po ba? Nakakaawa po, kaya po siya napapariwara. So kailangan po nating ungkatin, balikasin ang ating pong mga batas at ating pong mga programa kung gusto natin magkaroon tayo ng mga batang matatalino at disiplinado. Thank you. And finally, Attorney Panelo. Alam po ninyo,
hindi po solusyong permanente ang pagbabago ng batas. Tingnan po natin ang ugat kung bakit nagkakaroon ng juvenile delinquents. Ito ay resulta ng kawalan ng pag-aaral. Ito ay resulta ng kahirapan. Ang mga bata na nag-aaral, magaganda lahat ang itinuturo sa atin. Subalit paglabas nila, iba ang nakikita nila. Nakikita nila ang kasamaan, nakikita nila ang pagnanakaw, nakikita nila mga opisyalis ng bayan nagnanakaw, nakikita nila nag-aaway. Kahit sa isang forum na ganito ay hindi natin maibigay ang ating respeto sa isa't isa. Kailangan pong magkaroon tayo ng internal na pagbabago sa ating mga sarili upang mabuo ang isang lipunan kung saan ang mga batang ito sa kanilang paglaki ay makikita nila ang kabutihan na iyon ay natural lamang sa loob ng mga batang ito. Kaya kinakailangan po, unang-una, edukasyon. Ang mga mahihirap, pag-aralin natin. At pagkatapos, palakasin po natin ang pagmamahal sa bawat isa. Attorney Panelo. And that ends our round number 1. Thank you to all our candidates for answering all the questions from our panelists. Magbabalik po ang Smni Senatorial Debate 2022. Ay, nako. Nagulat ba kayo? Nagulat ang lahat sa nangyari. Anong nangyari? Bakit ganon? May nasapian ba? May nasapian? Sigurado, trending na naman to. Pagkatapos ng debate, maraming magbibigay ng reaction dito. Talagang hindi siya inaasahan, ha? Hindi, talaga naman eh. Salamat kay Atty. Larry Gadon at saka salamat kay Harry Roque. Kasi alam niya kung bakit, mga kababayan. At to the rescue si Harry Roque. Then, napatunayan natin. Pero alam niya naman, ito si Espiritu na nalaman natin kung talaga anong kulay. 'Di ba? May anti-Marcos na nakapasok, 'di ba? Ay yun ang limang ko ba? Ay, bukas trending 'yan. Mahirap eh. Actually, yan yung ginawang batas ni Kiko Matching. Yan yung ginawa niyang batas na nagkandaloko-loko kasi ang dami yung mga bata na ginagamit ng mga sindikato. So, yan ang dapat gawin. Yan ang dapat, alam niyo, tama naman po yung sinabi ni Marcoleta, na kailangan bigyan natin, maggawa tayo ng programa para sa mga bata. At dapat, tama yung sinasabi ni Atty. Larry Gadon, na nagsisimula yan, kaya nga may mga pari tayo dyan na Katoliko, di ba? Pari ng Katoliko, na sila dapat yung umaagapay, pero sila pa mismo yung naghihikayat. Sila pa mismo, tama naman. Siguro tinamaan ho dun si Espiritu sa kanyang sinabi. Kaya ho, ganun ang kanyang... Alam niyo ba yon, mga kababayan, na hindi ho talaga pwedeng na sa isang debate talaga. Wala eh. Ngayon, napakabastos na. Nagulat ho ang lahat dahil juvenile po ang pinag-uusapan. Pasok naman ang sagot ni Pasok naman ang sagot ni Atty. Larry Gadon doon sa tanong. Pasok naman kasi nagsisimula raw sa magulang, 'di ba? Sabi ng ibang mga tama, okay sa pamilya. O ngayon, dapat meron din nung ang estado natin, halimbawa ang gobyerno, meron din sila na meron mga program sila. Then dapat yung mga nakapaligid sa atin, ang turo sa mga bata, lalo-lalo na mga simbahan na 'yan. Kaya nga tayo 'di ba? Kaya nga nagpupunta ng linggo para magsimba dahil doon. Ngayon, yung mga pare, iba naman. Tignan ninyo, mga kababayan, yung isang simbahan, hindi ko alam kung anong simbahan yon, na binastos na ho nila yung buong simbahan nila. Bakit? Kasi parang ginawa ho nila doon yung rally nila, yung naandun kulay pink lahat. Ginamit na ho sa kandidatura yung simbahan. Ganun ba yung maaasahan natin sa mga simbahan na yan? Ganun ba maaasahan natin na ang sinasabi pa ng mga ibang pare na
Wala raw silang sinasabi na si Bongbong Marcos o si Lena Robredo ang iboto. Pero sa kilos at galaw naman nila, mga kababayan, ang ginagawa ho nila, mga kulay pink. Nakakulay pink silang lahat. So ngayon, alam na ho natin. Di ba? Ganun ho ang napaka-importante ho sa ating bansa, sa ating mamamayan, na yung mga bata natuturuan ng maayos. Dapat kasama dyan yung mga simbahan na itinuturo nila, bigyan nila ng mga activities. Di ba? Bigyan ng programa ng gobyerno. Ang problema naman, pag binigyan ng pondo ng gobyerno ang mga bata, ang makikinabang naman magulang, baka ipang sugal, ipang inom. Di ba? Ganun ho, kasimple. Ganun ho ang nangyayari sa atin. May nagsabi nga ang senador, di ba? Marcoleta, Kung Marcoleta. Sabi niya, kailangan bigyan ng programa ng gobyerno yung mga bata. Pondohan, tulungan. Ang problema nga ho, kung popondohan nga ng gobyerno yung mga bata at bibigyan nila, di ba? May mga aktibidad diyan, tapos bibigyan nila ng mga allowances o whatever yung mga bata, baka ho yung mga magulang lang din na makinabang eh. Imbis na mapupunta ho sa mga bata. Di ba? Tapos ngayon bigla. Sorry, Espiritu. Nakita namin ang tulay na kulay mo. Nagsimula na ho yan sa Nagsimula na ho yan sa yung pinag-uusapan kanina na renewable energy. Diba? Bakit ho nung panahon ni Pangulong Marcos? Bakit ang mga bata napakadisiplinado? Bakit ngayon wala na? Bakit marami ng mga bata ngayon na nagiging pasaway na? Bakit nung panahon ni Pangulong Marcos disiplinado ang mga bata? Ang laki ng kaibahan, di ba? Tahimik. Ang laki ho ng kaibahan. Paano ho kasi nangyari? Pumasok ang simbahan sa gobyerno. Nakialam ang simbahan sa gobyerno na hindi naman ho dapat. Kaya nga ho dapat yung separation of state at saka ng church, ang layo ng pagkakaiba niyan eh. Ang problema ho, yung church pumasok sa state. Pinakailaman yung state. Ano nangyari? Di kanda loko-loko na. Sino ba ang nagtawag para magkaroon ng people power? Di ba simbahan? Simbahan po ang tumawag na magsilabasan kayo dyan. Mag-people power tayo. Patalsikin natin si Marcos. Di ba? Napaka-ano ho. Ay nako. Yun ho ang sinasabi natin, mga kababayan. Kaya, hindi ho natin pwedeng sabihin na nung panahon ni Pangulong Marcos, diba, ang mga bata, kaya nga, tignan ninyo, ano nangyari? Halatang halata. Puntahan naman natin yung kaninang pinag-uusapan, yung renewable energy. Maganda ho yung mga sagot nila sa renewable energy. Pero alam nyo, tama naman yung nuclear power plant. Bakit? Kailangan din naman talaga natin yan para mas mababa. Kasi ang solar po, ang solar system, di ba? Paano kung halimbawa tag-ulan? Di ba? Paano kung laging tag-ulan? Ano na mangyayari? Sabi nga ni Benigno Aquino, sabi niya aanhin mo raw ang windmill kung walang wind. Napatayo at ipapatayo infrastruktura ay manganganak ng isang lipunan hitik sa oportunidad. Mahaba po ang listahan ng mga suliraning minana at tinutugunan natin. Halimbawa, ang madalas na pag-brownout sa Mindanao, mulat sa pool pa lang, naglalatag na tayo ng solusyon para dito. Ngunit batid natin ang problemang isang dekadang binaliwala ay hindi masusolusyonan sa isang tulugan. Sa ngayon, patuloy ang paggawa natin ng mga habang upang tugunan ang mga kakulungan at agarang pangangailangan. Nariyan po ang pagtulong natin sa electric cooperatives upang makapagpasok sila ng generator sets ng magpapabawas sa mga brownout. Generator set lang yun sa kanya. Tutuloy-tuloy ito hanggang makompleto na ang mga plantang magsusupply ng kuryente sa rehiyon. Pero hindi po talaga maubos ang kontra. Keso tataas daw ang presyo ng kuryente kapag may gensets dahil diesel ang ginagamit. May hydropower ngayon dahil tagulan. Kaya umuugong na naman ang reklamo laban sa mga genset. Pero pagpasok ng taginit, marami na naman po magrereklamo sa 8 oras ng brownout. Sa ibang bahagi naman po ng Pilipinas, gusto natin magtayo ng mga planta. Habang umuunlad kasi ang ekonomiya, tumataas din ang konsumo natin ng kuryente. At kailangan dagdagan ang supply nito. Gusto ba natin kapag sinagad na ang mga pagkukunan, saka lang tayo gagawa ng planta?
Ay paggawa po niyan, 2 hanggang 3 taon kada planta. Hindi po kabuting basta na lang susulpot ang mga ito. Kung maganda mo kay, handa naman po tayo makinig. Pero sana naman ay makuha ng mga meron ang kabuuang konteksto ng sitwasyon. Halimbawa po, ang planta sa Redondo, Zambales. Mahal din ang magiging presyo ng enerhiya. Sinabi po kaya nilang hindi nito kaya tugunan ang base load o ang kapasidad na kailangan laging nariyan para hindi mag-brownout. Ayan na, mamaya na yan. Mamaya na yan. Ito na, bumalik na tayo dito at nandito na sila. Tapos na. Ayan na, ito na. Ito na sila. The country and from SMNI news anchors from different parts of the world. And I was told during the commercial break that there are instances where candidates will have their microphones muted. And that's when they go beyond their time, if it's not their turn yet. Or if you also speak with a personal attack that goes beyond the issues that were asked by the panelists. So we just want to remind all the candidates, let's have this as a debate based on issues, and let's avoid personal attacks on each other. Thank you. And for this second round, each candidate has 1 minute to answer each question. And you'll have 45 seconds for interpellation and 30 seconds for rebuttal. Ang ating unang tanong ay mula kay Sas Rogando Sasot, SMNI anchor based in the Netherlands. The current mutual defense treaty between the United States and the Philippines contains no provision on automaticity. This means that neither the United States nor the Philippines is obliged to defend each other automatically if an armed attack occurs in their territories and in the Pacific area. This lack of automaticity is a double-edged sword. While it doesn't provide automatic security guarantees, it gives each party some sort of protection from being dragged immediately to the conflict of each other. If during your term as senator, the Mutual Defense Treaty gets renegotiated, and therefore needs to be ratified by the Senate, how will you assess whether an automaticity provision would be in the national interests of the Philippines? Based on how we ended in the last round one, this question will be answered first by Attorney Roque. Rebus sic stantibus. A fundamental change in circumstances is a ground upon which we can terminate a treaty. Ang aking pananaw po, lipas na po itong Mutual Defense Treaty. Ipinasok po natin ito na ang daigdig ay tinatawag na bipolar, dalawang labanang mga bansa na naglalaban. Hindi na po ganyan ang sitwasyon sa mundo ngayon. Pero ang tanong po, yung lack of automaticity. Yan nga po naging problema sa pagpapatupad ng ating Mutual Defense Treaty. 2 beses na wala tayo ng isla, malinaw na dapat sumaklolo ang Estados Unidos sa atin, hindi po nila ginawa. Kaya nga pong sinasabi ko, panahon na po na pag-aralan muli ang MDT at tignan kung ito talaga ay sang-ayon sa ating pang-nasyonal na interest. Dahil ang paningin ko po, nung hindi sila nagbigay ng saklolo, nang wala ang isa sa atin, na wala na po ng saysay ang Mutual Defense Treaty. Iba na po ang panahon ngayon, nung panahon na ipinasok natin yan. Ibang-iba na po ang prioridad, prosperity na po ngayon, hindi na po labanan. Thank you, Attorney Roque. Attorney Marcoleta. Kailangan po reviewin na natin ang Mutual Defense Treaty sapagkat ito'y matandang batas na po. Tama po yung rebus sic stantibus sapagkat sangayon po sa kanyang Article 2, sinasabi roon na kinakailangan ng dalawang bansa ay magtulungan upang magkaroon tayo ng capacity bawat isa to resist armed attack in the Pacific. Unang-una, hindi naman kailangan magkaroon ng armed attack. Yung threat lamang po ay importante na na kailangan magtulungan. Pero 70 years ago, nakaraan na
po yan. Pero hanggang ngayon, hindi pa natin nararating yung capacity to resist arm attack sapagkat wala namang ganong pagtulong ng ginawa ng Estados Unidos para sa atin. Bagamat ito ay obligasyon niya sapagkat sinasabi ay pwede tayong magtulungan jointly. Pagkatapos ay sinasabi nga na kailangan palaging nag-uusap yung dalawa para sa ganun, kung ang bawat isa ay malaman niya na ang kanyang international integrity o national interest ay napapariwara na kailangan magtulungan. Hindi po nakikita natin ngayon ang kondisyon na yan. Thank you, Attorney Marcoleta. Attorney Gadon. 70 years ago pa yung 1952 Mutual Defense Treaty na yan. Marami nang nagbago. In fact, sa kapasidad lang ng pagtulong sa atin ng Estados Unidos ay nabawasan na rin dahil wala na yung kanilang mga military bases dito. So kung ang inaasahan natin ay pagtanggol tayo ng US, hindi mangyayari yan. Yung leksyon na lang sa Ukraine, puro forma, puro satsat lang ang sinasabi ng US doon. Pero nung nag-atake ng Russia, hindi rin naman sila tumulong. So kung nagawa natin alisin yung mga military bases dito ng US, alisin na rin natin yung Mutual Defense Treaty sapagkat hindi na nga applicable yun. I believe International Law Professor Harry Roque and Deputy Speaker Dante Marcoleta on those issues. Thank you. Attorney Marcoleta. Attorney Olarte. Okay. I believe that the Mutual Defense Treaty should now be abolished, and we should think of other agreements that would benefit our country. Now, the question is, how would you assess if an automaticity is needed? A treaty should be studied well to assess whether an attack on the Philippines would be also considered as an attack on the other country, because if an attack on the Philippines would cause a lot of damage and death to our country, I believe automaticity should apply. So this Mutual Defense Treaty does not provide clearly this automaticity. Thank you, Attorney Olarte. Mr. Albani. In the name of God, the most compassionate and the most merciful, sabi ng mga matatalinong abogado, ang Mutual Defense Treaty, obsolete na yan. But we must liquidate arbitral ruling as well as the treaty in agreement with the other nation, as long as na hindi coincide dito sa what they call that, the national security, because now we are facing problem in our region. Pangalawa, nakikita natin dito, we have to modernize also all armed forces of the Philippines. We have to urge funding sa mga sandatahan lakas natin tulad ng police, military, army, para magkaroon tayo ng tinatawag na safety net of our community and the younger future generation to come. Because otherwise, we have to do a win-win solution for the highest interest of our country, hindi sa interest ng mga ibang bansa. Maraming salamat. Thank you. Attorney Espiritu. I agree na yung alliance natin sa our partnership natin with the United States has resulted in historical injustices committed upon the Filipino people, especially nung nandito pa yung US bases. And I agree na kailangan na nating umalis doon sa unequal relationship na yan, even yung pag-alis sa Mutual Defense Treaty, sa VFA, sa EDCA. But I don't agree with the pivot to China. I believe that we must develop or pursue our own independent foreign policy in cooperation with our neighbors and in the pursuit of peace. Hindi yung you side with one party and then you escalate conflict with the other party and nadadala tayo sa kanilang mga interest at sa kanilang mga conflict when in fact pwede namang hindi tayo madala doon. And magkaroon tayo ng non-aligned arrangement dito sa Southeast Asia. Thank you.
Attorney Bailan. I think there's a need to review the Mutual Defense Treaty because it was signed several decades ago and there are new developments happening. And with all due respect, I think we also need to take into consideration the findings of the Department of Foreign Affairs because they are the agency in charge of developing our independent foreign policy. But I learned that that this treaty is supposed to help both countries, right? But it seems like when we're trying to procure ammunitions, helicopters or some stuff, because I also became a chair of the Bids and Awards committee in our agency for a certain period of time. I learned that maraming mga conditions. Hindi katulad when you buy, I think in Russia, you can buy 16 helicopters yata, pero sa US, kailangan pa na-approval ng Senate. Thank you, Attorney Bailan. Dr. Balita. Yeah, we cannot find security from the insecurity of another. And I want to go back to the independent foreign policy with the Filipino in mind. Let's recognize that what happened was where interest of cooperating agency alliance, that's where we were. I would not go for the defense treaty, mutual defense treaty, but rather would like to see it from a multilateral perspective among community of nations and the democracies of the world that I was talking about earlier. And treaties should be looked into what's in it for us, not only on the defense side, but on the other side, so like economic, cultural, educational, and of course, that's in the pursuit of peace and prosperity. And along that line is also the strengthening of our own defense so that we can develop our own security from within. Thank you very much. Attorney Casticiones. You know, it's very ideal to say that we just junk the Mutual Defense Treaty, but it cannot be done. We will be creating a void if we will immediately and outrightly junk the Mutual Defense Treaty. We have to put into our minds the fact that we belong to an international community of nations. And of course, sometimes if there are some ambitions by our neighboring country in order to become great, they normally invade other countries as well. For example, the non-aggression pact between Germany and Russia, it was signed between them. But look at what Germany did. It attacked Russia and thereafter it attacked other countries as well. And definitely that can also happen, more especially now that there is a struggle for supremacy when it comes to first world power. And that's the reason why I think we should, probably we can amend. We can renegotiate in order to strengthen the support that must be extended to the Philippines, but not totally junk, because by doing so, it's a really a big gamble that we will be entering to if that happens. Thank you. Attorney Panelo. Alam po ninyo, kailangan susukatin natin ang anumang tratado na pinapasok natin sa ibang bansa sa pagpapatupad ng mga provision nito. Kung yung provision ay hindi tinutupad, ibig sabihin, yan ay walang saysay. At kailangan na nating i-review, i-evaluate, at hanapin natin ang mga provisiones na magbibigay ng proteksyon sa ating bansa. Territorial integrity, sovereignty, yan po ang palagi nating titingnan. Nakita natin ang Mutual Defense Treaty ay mukhang nagkulang sapagkat marami na ang mga halimbawa na kung kailangan tayong bigyan ng tulong ng Estados Unidos ay hindi naman isinagawa ito. Mukhang sila lamang ang nakikinabang. Kaya siguro kailangan i-repaso natin. Pag yan ay dumating sa panahon na aprobahan o hindi, pag-aralan po natin at hanapin natin ang tama mga provisiones upang mabigyan ng proteksyon ang interes ng ating bansa. Thank you. And finally, Ms. Legarda. At the time that the Mutual Defense Treaty was entered into, 1951, there was a Cold War. The situation has changed. Our enemy is not each other, but poverty, environmental and ecological security, and we must assess all the aspects of national security. Second, the Senate is not the treaty-making body. As we know, the Senate concurs in the ratification of treaties. In the end, it is only the Chief Executive or the President who can
leave a treaty, rescind a treaty, and this would have to be, of course, concurred in later on by the Philippine Senate. So it is worth looking into the Mutual Defense Treaty, which has been there for many decades, and see how it applies to us now. But in the end, what lies most important is our national interest and our sovereignty as a nation. Thank you to all our candidates. Ang susunod na tanong ay mula sa isang IP youth leader, Rureli Bayao, who's a member of the Ata Manobo tribe. Ako po si Roriling Bayao mula sa Talaingod, Davao del Norte, isang kabataan na mula sa pamayanang Katutubo, at gusto ko pong itanong ang tungkol sa aming kalagayan. Di po ba dapat alam niyo ang aming kinakaharap na mga suliranin? Matagal na po ang pamayanang Katutubo na binubuo ng iba't ibang organisasyon na naging biktima sa programa ng CPP-NPA NDF, at ito rin po ay naging dahilan upang dumanas po kami ng talamak na paglabag sa aming mga karapatan na ginagarantiya ng ating Constitution at batas na IPRA or Indigenous Peoples' Rights Act of 1997. Dapat po na tumulong kayo sa pagbigay ng kalutasan sa mga suliraning aming kinakaharap sa ngayon ay nabigyang kalutasan ng mga programa ng INTF-ELCAC. Kung kaya, karapat-dapat lang na ito ay ipagpatuloy at palakasin. Ano po ang posisyon ninyo sa isyong ito? Thank you. For Rureli's question, first to answer is Attorney Marcoleta. Alam po ninyo, nakasulat sa ating saligang batas na kailangan pong proteksyonan at ibigay ang kaukulang kagalingan sa ating mga indigenous people. So katungkulan po ng Estado na yan ay mapanatili. Kailangan lamang po ay palakasin natin ang ahensya na may kinalaman po sa inyong proteksyon at sa pagtatanggol ng inyong karapatan. Lalong-lalo na po ang inyong pinagkukunan ng kabuhayan at pati po yung inyong participation sa ating lipunan. Kailangan marinig po ang inyong boses. Kaya lahat po ng ito, lahat ng inyong karapatan ay kailangan nating mapagtibay, mapangalagaan, at ito'y magagawa lamang sa magitan ng mga kaukulang batas nating isusulong upang mapalakas ang esa ng gobyerno. Siya naman ang tututok sa inyo para mapangalagaan ang inyong kaugalian, ang inyong kultura at ang inyong way of life, sapagkat kayo po ay parte ng ating lipunan at ang ating sambahayan. Thank you. Attorney Gadon. Ako ay naniniwala na dapat ay palakasin pa ang programa ng NTF-ELCAC. Ito naman ay basically hindi about anti-terrorism, kundi yung pagtulong sa mga komunidad na magkaroon ng hanap buhay, magkaroon ng magandang ekonomiya ang kanilang mga komunidad. At maganda rin na imbitahin natin ang ibang mga negosyante o ibang mga namumuhunan na bigyan ng hanap buhay din ang mga nasa indigenous people. In fact, meron akong isang kilala, meron akong alam na foundation na nirerentahan ng kanilang mga lupain at sila ay iniempleyo, sinisweldohan, at yung kanilang mga inaani ay binibili rin nitong kumpanya na to. Kaya yung mga ganun sigurong programa ay palawakin upang matulungan natin ang ating mga indigenous people. Attorney Olarte. Ako po ay isang abogado ng indigenous peoples ng Mindanao and Visayas. Ang problema po, malaking problema ng indigenous people ang edukasyon. Marami po sa kanila ay hindi po nakapag-aral ng kolehiyo, nakapagtapos ng kurso. And marami pong mga bata doon na hindi po nadadala sa eskwelahan. Now, dahil sa kahirapan. At gutom po itong mga batang ito, hindi makapag-concentrate sa school. No? So, ang aking panukalang batas is to make elementary education for these children attractive in these places of the indigenous people. Bigyan po natin sila ng libreng almusal o pananghalian para sila po ay ma-attracted in going to school and makapag-concentrate po sila sa pag-aaral dahil mayroon pong laman ng kanilang tiyan. Thank you. Mr. Albani. In the name of God, the most compassionate and the most merciful.
karapatan po ng mga indigenous people because they are the hub origin of this country. Pero po, nakalimutan natin sila. And we have already, meron na tayong batas under the Republic Act 8371, the right of the indigenous people. And it was also sanctioned by the United Nations na karapatan nila ito. Pero napabayaan ng gobyerno. At lalong-lalo ng mga oligarch, makikita natin sa Mindanao ngayon, ang mga lupain ng mga indigenous people hanggang ngayon, oligarch ang nakikinabang, ang mga dayuhan tulad ng mga mining. Hindi natin napapagbigyan. So dito, umamarapatin natin, sana pagbigyan natin ito ng pansin, hindi lang siya magiging department ng indigenous people sa kasalukuyan. Itaas po natin ang antas nila. Without indigenous people, there is no Republic of the Philippines. So makikita natin dito, nandito sa Albany, isang katuwang ninyo sa Senado sa darating na araw. Attorney Espiritu. Kailangan proteksyonan at respetuhin ang ating mga IPs. Kailangan proteksyonan at respetuhin ang kanilang ancestral lands. Dapat hindi sila pinapasok ng mga mining companies. Dapat sila ang nagko-control ng kanilang mga resources sa loob. Dapat hindi pumapasok ang mga security forces ng Estado para harasin sila. Dapat hindi ginagawang anti-insurgency framework ang pag-a-assiste sa kanila. Kung gusto natin silang asistihan, huwag natin silang i-draw sa anti-insurgency framework na dapat sila ay merong peace and quiet sa kanilang komunidad at hindi sila nadodraw sa conflict ng gobyerno at ng insurgency. Hindi ko maintindihan kung paano nakakatulong ang NTF-ELCAC sa IP at hindi ko naintindihan kung ito'y nakakatulong ba sa ating lipunan na siyang ang NTF-ELCAC ang nagbungsod ng mga red tagging at patayan dahil merong pagkatapos ng red tagging, terrorist tagging. Dapat nang buwagin yan. Thank you, Attorney. Attorney Bailan. Bilang isang anak na isang anthropologist po, napaka-importante po talaga na bigyan talaga natin ng importansya ang ating mga indigenous people. Ang nangyari po kasi mukhang nakalimutan natin sila, nakalimutan natin ang kanilang history kasi ang history po natin hindi mabubuo kung hindi po natin alam ang story nila. Karamihan po ng story nila ay oral history. Kaya kailangan po ang NCCA, ang National Historical Commission at ang DepEd ay tumulong po siguro sa pag-i-implement siguro itong, kasi may budget na po itong NTF-ELCAC na to, diba? Tutulong siya sa community. At ako po, nung naging DBM Undersecretary po ako, nung pumunta po ako sa United Nations, meron po akong draft na ni-require po bawat ahensya ng gobyerno na bumili ng produkto po mula po sa mga indigenous women. So lahat po ng agency i-require yun. Si Cabsep Evasco po, binigay po. Thank you, Attorney Bailan. Dr. Balita. Ako po yung maharap sa inyo na proud sapagkat sa akin pong munting negosyo sa Review Center, lahat po ng tribal indigenous people ay naging scholar ko. At yan po ang ipinagmamalaki ko. At ang aking bilin kapag sila'y pumasa sa mga board exams na kinuha nila, bumalik ka sa iyong tribo at tulungan mo sila. Kailangan po ibigay natin yung kanilang minimum basic needs ayon sa kanilang pangangailangan, tutugon sa kanilang kakaibang pangangailangan. We have to respect their self-determination for their development. Huwag po natin gamitin ang ating sariling pamantayan sa pag-unlad, sa ating sariling pananaw, sa ating mundo, sapagkat iba ang kanilang interes. The cultural preservation, the environmental and ancestral issues of their land. At ang mahalaga po, dapat magkaroon sila ng representation sa pamahalaan. Di po ba't dapat sila ang may party list, hindi yung mga mayayamang pamilya na nagtatayo ng party list? At ang tutugon po dyan ay walang iba kung hindi ang edukasyon. Ang literacy at ang entrepreneurial education ay sigurado makakatulong sa kanila. Thank you, Dr. Balita. Attorney Castriciones. Bilang kalihim po ng Department of Agrarian Reform, ako po ay naging saksi sa mga problema po ng ating mga indigenous people, lalong-lalo po sa usapin ng ancestral lands. Meron po tayong mga batas pero kung minsan ay hindi po ito nagkakatugma. Nagkakaroon po ng mga overlapping claims sa tinatawag po natin na usapin sa mga lupa. Siguro dapat magpasa tayo ng isang batas that will clearly define the metes and bounds of the so-called claims that would be intended for our IPs and also for our ordinary farmers
or the so-called people who would like to have a property of their own that is actually vested by law. At ang kailangan po natin dito ay bigyan sila ng tamang edukasyon, papaunlarin po ang kanilang kultura, at siyempre tulungan po sila para po mabigyan po ng mga tamang tulong na galing po sa mga iba't ibang ahensya po ng ating pamahalaan. Alam po natin na ang kahirapan ang number one recruiter po ng tinatawag na insurgency. Kaya kung ito po ay hindi natin matutugunan, sigurado magkakaroon po ng problema ang ating bansa. Kailangan po natin kapayapaan. Thank you. Attorney Panelo. Yung tanong po kanina ay kung ano ang magiging posisyon ng isang senador tungkol sa NTF-ELCAC. Ako po'y pabor dyan sapagkat sa pag-iikot ko po, sinabi ng mga bayan na nabigyan ng NTF-ELCAC ay natalo nila rebellion sapagkat pag ikaw may pondo doon sa mga lugar na binibigyan, nagkakaroon ka ng mga farm-to-market roads, kakaroon ka ng mga eskwelahan, nagkakaroon ka ng mga bagay-bagay na kailangan ng taong naroon na nahihikayat sumama sa rebellion. Ito pong mga indigenous people, hindi po ba napapabalita na marami sa kanila ang nahihikayat sumama sa rebellion. Subalit nung dumating ang NTF-ELCAC, nagbago po at sila'y sumasama na. Pero kaugnay po dyan, ang problema pa nila ay kailangan yung mga batas na talagang pabor sa kanila ay dapat ipatupad na hindi napapatupad. Yan po ang dapat na gawin natin. Thank you. Ms. Legarda. The Philippines is a culturally diverse nation of more than 110 ethno-linguistic groups that comprise 17 million of the Philippine population, 61% of whom are the Lumads of Mindanao. Minarapat ko pong i-document ang kanilang tangible at intangible heritage through the NCCA, a government program, sa isang programang dayaw. Napakayaman po ng kanilang kultura na dapat paigtingin po natin at protektahan. Ang mga programa po ng gobyerno para bigyan po sila ng socio-economic services gaya po ng ELCAC. Ang mga barangay po ng Antique, dahil meron po kaming Iraynon, Bukidnon at mga ati, ay nakinabang rin po doon. Ano man ang pangalan po ng programa ng gobyerno ay dapat po up to the last mile, so to speak, ang mga serbisyo, at huwag nating kakaligtaan ang malaking porsyento ng ating populasyon, ng ating mga katutubo. Dapat po natin bigyan ang socio-economic services, paigtingin ng edukasyon, kaya may mga pending bills po tayo para po sa traditional property rights. Thank you, Ms. Legarda. Salamat. Attorney Roque. Isang bagay po na nagbibigay dangal sa Pilipinas ay tayo po ang kauna-unahang bansa sa buong daigdig na kumilala po sa karapatan ng mga katutubo sa lupa nilang sinilangan. Ito po ang kaso ng Carino versus Insular Government. Matapos po naging decision to ng US Supreme Court, ang buong daigdig kinilala na po ng ancient title ng mga IPs ay as legal as a Torrens title system. Ang problema po, yung kaso ng Carino hanggang ngayon po wala ni isang paso na naibigay sa pamilyang Carino, at ito po ang problema ng IP. Nandyan po ang mga batas, kulang po ang implementasyon. Ang solusyon po sa marginalization ng ating mga IPs, ibigay ang kanilang karapatan sa lupang sinilangan. Matapos po ang Carino, nagkaroon po ang desisyon ng Inter-American Court on Human Rights, at ang sabi nga ng Korte, walang pagkakaiba ang karapatan ng IP sa lupa sa karapatan ng buhay. Dahil sa ating mga katutubo, ang lupa ay buhay. Ganyan po ang problema ng ating mga katutubo. Pag hindi binigay ang lupang sinilangan, wala rin po silang karapatang mabuhay. Thank you, Attorney Roque. At dyan po nagtatapos ang round 2 ng ating debate kung saan sinagot ng ating mga candidates ang mga tanong mula sa iba't ibang sektor. Sa ating round 3, babalik po ulit tayo sa mga questions ng ating panelists. So, huwag po kayo aalis at magbabalik ang SMNI Senatorial Debate 2022. Pati ako nalilito na rin. Anyway, ayan. Ano masasabi nyo ron? Actually, dapat hindi naman talaga pinapabayaan yan. Yung NTF-ELCAC, di ba? Yung NTF-ELCAC, malaki ho ang tulong sa atin yan. Malaki ang tulong ng NTF-ELCAC. Hindi lang ho yan sa ano ha.
Hindi lang sa mga insurgency. Sila ho ay tumutulong sa mga remote area na kung saan magkakaroon ho sila ng access na. Alam niyo ba ang NTF-ELCAC, isa ho sa mga programa niyan, yung road to market road, 'di ba? Yung road to market, yung market road. Kasi marami ho tayong mga kababayan na kaya ho nahihirapan sila, kaya yung iba naniniwala sa mga makakaliwang grupo. Wala ho silang choice kasi hindi ho sila maabot. So ang ginagawa ho ng NTF-ELCAC, yun ho ang kanilang specialist na tulungan yung mga kababayan ho natin. Tulungan sila na makabangon, maabot ng gobyerno. Ang gobyerno ho lumalapit sa kanila. Noong bang mga nakaraang mga administrasyon, meron bang gumawa niyan? Wala naman, di ba? Wala naman nung gumawa niyan. May NTF-ELCAC nga ho tayo noon. Pero anong nangyari? Tulog ang NTF-ELCAC noon. Pero ano ang nangyari ngayon? Ang NTF-ELCAC mas lalo ho ngayong mas agresibo. Hindi lang ho sa insurgency, marami ho silang plano. Hindi ho yan hindi ho porket yung iba kasi mga makakaliwang grupo, yung mga legal front, ayaw na ayaw ho sa NTF-ELCAC, ayan, di ba? Then, isa ho sa mga problema ng insurgency rin, yung indigenous people, yung mga IPs. Tapos yung karapatan nila nawawala because napapabayaan na. Dapat, mga kababayan, yan ho ang isa sa mga nagiging dahilan eh. Isa ho sa mga nagiging problema ng ating bansa, yung mga IPs natin, hindi ho napapansin. Pero sa panahon ni Pangulong Duterte, ano nangyari? 'Di ba, nandami ho naglitawan ng mga IPs ngayon? Kasi binibigyan na ho sila ng importansya. Anyari, sabi ni Ma'am Perlita. Ano anyari? Oh, may masamang espiritu. Talipandas itong si espiritu, maliwanag pa sa sikat ng araw. Espiritu anti-Marcos, banda roon pa. Ay, nako. Dapat pala ang name niya masamang, grabe naman kayo. Hindi naman siguro ganun. Ay, nako, Anyway, round 2 pa lang pala yung may round 3 pa. Ang haba, no? Ang haba ng kanilang debate. Ang dami kasi. Nawala kasi yung audio, sir. Sorry. Nawala ba yung audio? Kanina okay naman Okay na, di ba? Hindi kasi ako na-off ko kasi yung mic ko. Pag nagpe-play kasi sila ng pag sila ho ay nagsasalita na at debate na, ino-off ko yung minumute ko yung aking microphone para hindi ho masagap kasi malakas ho yung malakas yung aking headphone. So yung microphone ko nasasagap. Santo Espiritu, may sayad na ang pag-iisip. Bale, ayan yan. Gagawa natin na reaction mamaya yan. Ilang oras na 3 hours mahigit na. Mag-4 na oras to. Grabing tagal ng no? In fairness magagaling silang sumagot. Yung mga senatorial, magagaling silang sumagot. Yun nga lang, may nakapasok. Siguro NPA yan si Espiritu. Kung ganun ba, hindi. Alam nyo, anti-Marcos. Hindi naman natin masasabing NPA. Anti-Marcos siguro. Yun lang masabi natin. Hello mga KRTV family. May nakasamang masamang espiritu. Di ba? Anyway, ito na ho. Balik na tayo sa ating dahil magsisimula na uli. This is the Smni Senatorial Debate 2022. And for our final third round, we'll also have a final question from our panelists. And to ask that final question is UP Professor Dr. Clarita Carlos. Professor Carlos.
Thank you very much. It's quite evident that all of us, particularly me, are way beyond our bedtime. So what we're going to do is I'll just shoot one question and my colleagues here will do the follow-up. Okay, here's my question. You remember Cory Aquino? She was our president. She tried, but she failed to drop the Saba claim. I remember that because I was consultant of Senator Chihani, and Senator Chihani gave that to me as my assignment. What is your position in regard to this? To drop or to pursue? For this question, Attorney Gadon will answer first. I think we should pursue the claim on Sabah because historically it belongs to us. The Malaysian government and a gas company that occupies Sabah continues to pay rent on the Kiram family. So therefore, it belongs to the Philippines, and we should pursue our claim. Thank you. Attorney Olarte. Well, we should pursue our claim to Sabah. It belongs to the territory of the Philippines. It is our duty to preserve our territorial integrity. The fact that the Malaysian government still pays rent to the sultans of Sulu is proof that we are the lessor and they are the lessee. And we have the authority, the power to terminate the lease agreement if there is failure of the lessee to comply with the terms and conditions of the contract. In this case, it appears that the rent is insufficient and there are several violations of the terms of the contract between the Sultan and that of the Malaysian government. So therefore, we should terminate the contract, pursue the Sabah claims legally in the International Court of Justice, probably. Thank you. Mr. Albani. Salamat. In the name of God, the most compassionate and the most merciful. Alam niyo po, we have to pursue the claim of Sabah sapagkat ang kasaysayan ng kahapon ay nagsasalita. The origin of the government came from Sulu under the so-called Eastern King dynasty, which is the Maharlikan. Makikita natin, it was headed by Saripul Hasim. In Mindanao, Sultan Kundarat. In Mactan, Lapu-Lapu. In Luzon is divided into three form of government. Prinsip Dua of Pangasinan, Sultan Nakandula, and Sultan Sulaiman. Ang batas natin ay batas ng Diyos. That is the root cause. Makikita natin na hindi natin na-recognize. Nagkaroon ng putukan, awayan. Nagtataka ako dito na gusto ni Gadon na i-pursue yung claim ng Sabah. In fact, ang gusto niya, nakita ko sa video niya, patayin niya lahat ng mga Muslim. Pati daga, pupulbusin niya ang lahat ng mga kapatid natin Muslim. So ako po nagtataka, sana mapaliwanag ng mahal natin kapatid. Salamat tayo sa mga Muslim, hindi siya pinatulan sapagkat hindi bangbang sa kasaysayan ng kahapon. Thank you, Mr. Albani. Do you want to have a rebuttal, Attorney Gadon? Yes. Yes, I clarified in that TV interview by, I forgot the host, I clarified that I was referring to the terrorists, not on all the Muslims. And in fact, the Muslims became my friends. In fact, the president of the Imam Council of the Philippines is already my kumpare. Inaanak ko yung anak niya sa kasal. Marami akong imbitasyon sa mga Muslim events. Oh. Mr. Albani. Gusto ko lang i-ano kay kapatid na Gadon kasi nilahat niya ang kapatid na natin Muslim. Kasama kami doon, mga bata at saka matanda. At sa nasaluduhan ko ang mga kapatid natin Muslim, 17 million population, hindi siya pinatulan. At lalong-lalo pasalamatan ko mga kapatid natin Christian kasi hindi rin siya pinatulan. Sa nangangahulugan ng mga Muslim at saka Christian ay hindi bobo sa lipunan. Thank you, Mr. Albani. Now we'll stick with the issues. We'll go back to our question on our claim to Sabah. Attorney Espiritu. Well, I go for the right to self-determination of the Sulu.
and the Sabanese peoples. We could, everything starts on the ground. We cannot create something that is not there. If there is a struggle for the Sulu and Sabanese people in order to integrate their territory, I think that should be left to them to determine. There's a problem with the framework of the nation state being overlaid into this issue because it will always be limited. For example, if we pursue that claim based on simple property relations, that's the problem because the nation state has a different dynamics altogether. It should really start on the ground, the right to self-determination. That's what I support. Thank you, Attorney Espiritu. Attorney Bailan. Yes, I think we need to recognize that Sabah belongs to the territory of the Philippines. However, there are some policies that were made before that undermined or emasculated some of these rights to the extent that the Kiram family even went to, they tried to go to Sabah to assert their claim. Unfortunately, many of them and their relatives died. But of course, we want to pursue peace, and I hope that ASEAN will provide the means so that the Malay race that we want to engage again, because we're Philippines, the Malaysians are the Malaysians, but at the end we're all Malays. In fact, Rizal, our national hero, is considered, to be, he ranks high among the Malaysians. So I feel that we need to pursue peace to be able to assert our claim there. Dr. Balita. Yeah, ang atin ay atin. Ipaglalaban natin ito. Actually, dapat maging inspirasyon natin yung tagumpay ni David sa kay Goliath dun sa ating Hague ruling. At maging inspirasyon yan to pursue this legally, diplomatically, historically, and of course, peacefully. Pero I agree na isang malaking factor na dapat natin i-consider dito is ano ba yung gustong mangyari ng mga tinatawag nating Pilipino na nandun sa lugar na yon. I think we have to address that first dahil baka in the end, ipinaglalaban natin na angkinin natin ang lugar. Subalit ang mga taong nandun ay magsasabing hindi sila at this point in time, I don't have empirical data as to their self-determination issues, but to me it's also important to consult them before we proceed to the next level. Thank you very much. Attorney Castriones. We cannot drop our claim with regards to Sabah because by historic right and legal title, that is ours. It is embedded and enshrined in our constitution under the definition of our national territories. But anyway, the problem is we cannot implement or enforce it. Why? Because we cannot subject ourselves to a litigation before the ICJ or the International Court of Justice. Why? Pag hindi po isinumite ng Malaysia ang kanilang sarili sa jurisdiction nitong korteng ito, ay siguradong hindi po natin mapag-uusapan kung sino po ang may rightful claim dito po sa teritoryong ito. Pero atin po yan kaya dapat angkinin po natin. And only recently, meron pong desisyon ang Arbitration Committee doon po sa Paris na nag-award po sila ng $12 billion sa mga heirs ng Sultan of Sulu. Kaya ang ibig sabihin ay kinikilala po nila ang karapatan ng ating pong mga kapwa Pilipino tungkol po doon sa lupay na yan. Atin yan, kunin natin yan, bawiin po natin yan. Attorney Panelo. Klarong-klaro naman po na ang Sabah ay teritoryo ng Pilipinas. Ang kasaysayan ay nagpapatunay dyan. Sa punto legal, atin pa rin po yan. Ang nagiging problema lang ay hindi consistent ang ating pag-pursue sa Sabah claim. Kaya nagkakaroon ng problema. And at the same time, yung pong mga naroon sa Sabah, iba rin ang kanilang mga layunin at damdamin. Kaya sa aking pong pananaw, ang ating pamahalaan ay dapat ituloy ang kanyang claim sa Sabah sa pamamagitan ng diplomasya. At baka sakaling pumayag din ang Malaysia na baguhin ang kontrata nila sapagat insufficiente ang renta, ay kailangan dagdagan upang maging legal at maging makatarungan ang ating claim sa Sabah at pati na ang pamilyang
na umaangkin ng kanila. Thank you. Ms. Legarda. We must pursue the Sabah claim for historical and cultural reasons while taking into consideration the security of the Filipinos in southern Philippines and in Sabah itself. Thank you. Attorney Roque. Katotohanan, ibinigay po ang Sabah sa Sultanate of Sulu ng Sultanate of Brunei dahil tinulungan po ng mga taga-Sulu ang Sultanate of Brunei noong nagkaroon ng pag-aaklas dyan sa Brunei. Katotohanan, pumasok po tayo ang kasunduan, ang gobyerno ng Malaysia doon po sa Sultanate ng Sulu na magbabayad sila ng padjak. Ang padjak po, ang sabi ng mga Malaysians ay pagbili, ang sinasabi natin ng padjak ay renta. Pero ang katunayan po, hindi po natigil ang pagbayad ng padjak at wala nang pampumbili na forever or in perpetuity ang pagbabayad. So naniniwala po ako, yan lang po ay renta. Malinaw po na ang Sabah ay kabahagi ng Pilipinas dahil ito po ay propiedad ng Sultanate of Sulu na inassign nila sa Republika ng Pilipinas. Gayunpaman, may mga realidad. Ultimately, yung mga nandun po sa Sabah magdidesisyon kung kanino sila gusto maging kabahagi. Ang importante, yung claims ng Sultanate of Sulu ay mabayaran po. Attorney Roque. Attorney Castraciones is raising his hand for a comment. Attorney Roque, gusto ko lang pong malaman kung tama po yung sinabi nyo na ang padjak, ang ibig sabihin para sa mga Malaysians ay binili. Sapagkat ang sinasabi po ng padjak ay perpetual lease. Yan po ang sinasabi nila. At kaya nga po sila nagbabayad ng renta sa atin dahil lease nga po ito, hindi po bili. Kaya po siguro you have to clarify that. No, yun po aking sinasabi nga po. Ang sinasabi ng Malaysia daw yan, bili. Pero kahit saan kayo pumunta sa parte ng planetang ito, wala pong bilihan na perpetual ang bayad. Renta po yan, malinaw. Kaya nga po yan ay rinirentahan nila dun sa Sultanate of Sulu. Hindi po tayo nagkakaiba ng pananaw dyan. Attorney Castraciones is raising his hand for a rebuttal. You have 30 seconds, sir. Kasi kaya nga po sinasabi natin dahil nga po sila po ay nagbabayad. Katulad po dito siya nangyari ngayon dito sa Arbitration Committee sa Paris na kung saan sila po ay nagbayad ng $12 billion dito sa heirs ng Sultan of Sulu. Nang ibig sabihin, kinikilala po nila ang karapatan natin dyan. So kaya dapat siguro sabihin natin na ang perpetual lease na yan ay hindi ownership. Pag sinabing lease, ibig sabihin ay inuupahan mo lamang. Kaya siguro dapat ipagpatuloy natin ang ating pananaw na yan ay atin at teritoryo po natin yan. Thank you. And Attorney Roque is raising his hand for a rebuttal. Paglilinaw lang po, hindi tayo nagkakaiba ng posisyon dyan. Tama po, nabasa ko rin sa balita na nagkaroon po ng arbitral decision at kung minsan po ako'y kinonsulta, hindi lang po ng Sultanate of Sulu, hindi ng Sultanate of Brunei. Ang aking pinropose nga po ay arbitration dahil may arbitral clause doon sa contract of padjak. I-verify ko lang po kung ano talaga itong decision nito dahil kinakailangan po magkaroon din ng biyaya yung Sultanate of Sulu doon sa arbitral decision na yan. Mr. Albani raises his hand for an interpellation. You have 45 seconds. This is not an interpellation but nagpapasalamat ako bilang isang Muslim coming from Sulu, ang aking mga kapatid na applicant na naniniwala the historical facts of yesterday na kailangan maibalik ang Sabah dito sa Pilipinas at saka sa tagmayari. Papasalamat ako sa kanila. Sana continue yung decision natin that we have to fight. Makikita natin out of 100% income of Malaysia, 60% came from Sabah because of the oil exploration. So makikita natin ito makakaragdag sa ekonomiya ng bansa natin. Kung tulong-tulong ang gobyerno, tutulungan ang mga Sultanate of Sulu in North Borneo. Maraming salamat. Dr. Balita. I would like to expound on what I said earlier about the people in Sabah. I think our strongest link to the victory of our claim are the people there. And I think the government, the Philippine government, will have to make them feel our presence and our relevance to their lives right now because they are our strongest link. But definitely, we have to claim it. As I said, ang atin ay atin, ang ipaglalaban natin. Thank you. Attorney Olarte is raising his hand. Attorney Olarte. Yes, ma'am, I would just like to ask our friend here, Senator, to be in my left side, whether or not the people of Sulu or the Crown family receive the amount of 12 billion
from Paris. Ang pagkakaalam ko po, ang pagkakaalam ko po, si Princess Jason Kiram, isa kong one of my best friends, kung naka-receive po siya ng 12 billion, wala na po akong problema pagpondo sa aking eleksyon. Wala pa po silang nakukuha. Mr. Albani. Alam niyo po, sa katotohanan, itong mga claim na ito nagagamit lang. Akala nila nakatanggap ang mga kapatiran natin, mas lalong-lalo na di claimant. Even Singerson po, hindi sila nakatanggap kung makikita natin dito. Pangalawa, itong tinatawag na padjak list, nakikita natin na sa Malaysia, nakatanggap sila noon. Pero magkano lang, I think around 300,000 pesos kung hindi ako nagkakamali. So dito po, nararapat natin i-claim ang sama. Thank you, Mr. Albani. And finally, Attorney Castriciones. Bilang pong paglilinaw, hindi pa po na-award, hindi pa po na-i-implement yung decision po ng arbitration committee, kaya wala pa pong natatanggap. Pero definitely, meron na po tayong leverage yan para makatanggap. Dahil pag ito po ay decision ng isang arbitration committee, definitely we will have the right to demand for it and we can take measures on how to implement the same. At kaya po, yan po isang unang victory na masasabi po natin para sa ating claim, para sa Saba po. Attorney Gadon. Gusto ko sana itanong kay Secretary Jan Castriciones kung yung arbitration decision na yun ay nag-participate ang Malaysia or kung Sabah lang or Philippines lang. Well, yan po ang kanilang depensa na sinasabi nila na they have not been properly represented, but since it is an arbitration committee and definitely as mentioned by by Attorney Roque that there is a clause there wherein it can be submitted to arbitration clause, then definitely that would govern. And of course, hindi ito similar doon sa issue ng International Court of Justice na kapag ikaw ay hindi nagpakita doon, ay hindi pwedeng magkaroon ng jurisdiction ang korte. Pero ito ay arbitration clause ito. At ngayon, sigurado kapag sila ay nabigyan ng tinatawag na notice, and definitely they must have to comply. Otherwise... Thank you, Attorney Castriciones. So we will go back to the question, and the final answer will come from Attorney Marcoleta. There is indeed an abundance of evidence to support the contention that we should pursue our claim to Sabah. The only problem, Madam, is I think if the constitution in operation is still the 1935 constitution, that will be possible. The only problem is noong tayo po'y magkaroon ng bagong saligang batas, yung 1987 constitution, ay dito nasara na po yung pagkakataon na i-pursue yung claim na yun sapagkat kung titingnan po natin within the meaning of the territorial provision of the 1987 Constitution, nawala na po yung historic rights eh. Sa makatwid, sa 1935 Constitution, panahon po ng 1973 Constitution, maging sa 1935 Constitution, nandun pa po yung historic rights. Pero ngayon, dahil meron ng constitutional impediment, maaaring mahirapan po tayo kung paano natin gagawin considering that there is now a limitation. Thank you, Attorney Marcoleta. Interpellation from Attorney Olarte. Yes, Madam. Despite the fact that our friend here, senatorial candidate Marcoleta, claims that nawala na po yung historical right na nasa 1935 Constitution, itong ating 1987 Constitution still retains the legal right. So sa akin po, yung legal right is a matter that we can use to pursue our claim for Sabah. Thank you. Attorney Castriciones and then Attorney Marcoleta. Of course, pag sinabi mong historic right, hindi mo na pwedeng burahin ang history. It will always be there because it's a part of our history. And no matter what law you would pass, you will never be able to erase history. Part yan ng ating bansa, part yan ng ating mga batas, kaya dapat yan ay dapat ipatupad. Kaya yan po ang dapat natin makita. Attorney Marcoleta. Ang sinasabi po natin, Madam, nung tanggalin po yung historic rights sa ating territorial provision sa 1987 Constitution, ay nasara na po yung ating pag-asa
na ipursu yung katwiran na kailangang ma-reclaim natin ang Sabah. Sapagkat malilimita po tayo sa sinasad ng ating saligang batas. We cannot legislate beyond the provisions of our own constitution. Atin ay atin, okay lamang po. Ngunit dahil nga sa bagong constitution na yan, parang ipinamigay na natin yung atin. Attorney Castrusones? You know, legislation. Yes. You know, you cannot set aside historic right. Beyond legislation, historic right will prevail because history will always be history, and we should fight for it because that is actually our own, and we will not be able to set it aside because it's our history. Kaya po yan ang magiging basihan po natin. Hindi po pwedeng dahil wala po sa constitution natin ay hindi po natin pwede na nating ipasantabi itong ating karapatan na angkinin ang lupang yan. Secretary, how will we do it? I think the issue is not that we have a right to claim it, but if you ask the Sabahans themselves, they will identify more with Malaysia than with the Philippines. And then secondly, there are undocumented Filipinos in Sabah, mostly Tausugs, who are themselves denied basic social services and are in effect stateless and prone to recruitment by religious fundamentalists. So how do you do it without antagonizing a strategic partner in Malaysia and respecting the rights or the wishes of the Sabahans themselves? Actually, there was already a time when a survey was conducted in order to seek the opinion of the people who have been staying there in the place. But the thing is, who conducted the survey? It was the Malaysian government, and definitely it would be their possession to protect their territorial integrity. I think it would be much better if there would be a neutral body that would have to conduct the so-called survey to know what is the real situation and what would be the position of the people there in Sabah, so that we will be able to come up with an answer that would definitely address the concern of the people in that place. Okay. Karen, please. Okay, I just have to remind everyone that we have a hard stop at 11 because some of our candidates have an early morning tomorrow. Secretary Sal Panelo has been raising his hand, so I'll let him speak, and then I think... Please. Let me just say that the legal right arises from the historic right. Kasi ang history nga ay nilis ng Malaysia. Doon papasok yung legal right. Kaya hindi po pwedeng paghiwalayin yung dalawang yan. Yun lamang po. Tama. Okay. Thank you. So, I'm still seeing people raise their hands, but I know that we have candidates that have to really go home. They have an early morning tomorrow. I wish we could have more time, but that concludes our third and final round of the Smni Senatorial Debate 2022. And I'd like to thank all our candidates for enduring 4 hours of questions. I know that's really long, but you really gave us insights as to your stand on certain issues and your platforms for government. So thank you so much, and thank you to our panelists, and thank you to everyone who watched us today. It is my pleasure to host and moderate tonight's debate. Thank you, and this is Attorney Karen Jimeno signing off. Attorney Karen Jimeno, inyo pong natunghayan ang unang araw ng Smni Senatorial Debates 2022 sa Maya 9. Muling pagtitibay nating mga Pilipino ang kapangyarihang pumili ng mga susunod na lingkod bayan. Silang magpapatuloy ng pagsusulong ng pagbabago sa ating bansa, silang makakakuha ng tiwala ng taong bayan. Sa muli, maraming salamat po sa aming Honorary Chairman, Pastor Apollo C. Quiboloy, sa pagkakataon na maging kabahagi ng Smni Senatorial Debate na ito bilang pakikisa sa pagpapalakas at pagpapatibay ng demokrasya sa ating bansa. Abangan bukas, Marso 3, maghaharap naman ang next batch ng mga kandidato para sa ikalawang bahagi ng Smni Senatorial Debates 2022. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ako si Ina Martel. At ako naman si Kyle Silva. Mabuhay ang Pilipinas kung mahal.
Ayan na, tapos na. Ay, pwede na akong mag-tea, sabi ni Tita Pia. Ayan, salamat po sa mga nanood. See you later sa ating pong live. Pag-uusapan natin yung iba sa mga naging topic. At yung mga magre-reply sa Facebook at saka sa YouTube, sige i-reply nyo lang. Pero pagtiisan nyo lang kung gano'ng kahaba, 4 na oras. Maraming salamat po sa mga naandito sa patuloy na pagsuporta sa Reaksyon TV at na sabay-sabay natin nabigyan ng reaction yung mga nangyari dito. And salamat po. Thank you very much. Mabuhay ang bansang Pilipinas. See you po later sa ating next live, sa regular live natin sa madaling araw. Maraming salamat once again. Yan, see you tomorrow ha. May live pa ho tayo bukas. Ila-live din natin yung senatorial debate bukas sa SMNI. Bibigyan din ho natin ng reaction din yan bukas. Salamat po sa inyo lahat. Thank you. Bye-bye.